Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Teets! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
i-memorize yan? Basic! Ang daldal kasi natin, Tunying. Hindi Yung nag-catch intro up. natin, 30 minutes. Yung podcast na to kasi ano to eh. Pinagsama-samang Pang-Lenten 5 taon na hindi nag-usap. Pang-Lenten season kasi to eh. Paano ko nga ba malalaman kung siya na si the one? Pwedeng basic yung sagot natin dito. Pero yung bisita natin ngayon sa ating episode chat, siya yung ang sarap kausap pagdating sa mga signs. Natatawa na siya. Promise, pag narinig mo siya magsalita at narinig mo kung paano siya manermon at mang real talk, tatahimik ka talaga at makikinig ka sa kinauupuan mo pag siyang nagsalita. Pero bago ko siya ipakilala, gusto ko palang magpasalamat sa lahat ng tumangkilik ng ating first episode. Tapos nakinig ka rin ng second episode. Thank you so much sa pakikinig sa amin ni Alex Calleja, tapos Asian Pacboy, tapos siya yung unang babae dito. Salamat kasi na-receive ko yung mga messages nyo. Yan na natuwa kayo at salamat din sa inyong pag-rate dito sa Spotify. Salamat sa pag-review at sa pag-comment at salamat sa lahat ng pa-shoutouts nyo. Sa lahat ng gusto magpa-shoutouts sa ating Tita Max podcast, i-chat mo lang ako tapos I'll be more than grateful na ma-shoutout ka. So eto na nga po si Tanya Chinita at welcome sa bago mong kinahuhumalingang podcast. Ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na Rated Tita Max. At kung meron nga akong taong, may script ako kasi gusto ko talaga masabi ko yung nasa puso ko sa kanya eh. At kung may taong gusto akong takbuhan para hingian ng payo. Charot. Pagdating sa mga signs, kung siya na ba yung the one for me, siya yung isa sa top of mind ko na nasa isip kong tao. Please welcome sa Tita Max, Marian, aka Lala Banderas. Naiyak ka? Grabe yung modulation. I can't. Sa intro lang yun. Kailangan kasi rated. Grabe kasi Tapos modulation. magbabago yung personality depende sa kausap. Hindi ko kinakaya yung modulation. Naiyak ka? Oo. Nakry ako. Welcome! Thank you. Marian ka ni. No, Marian na. Known as Marian. Bakit? Kasi kailangan pag nag-progress ka na, nag-move on ka na, you leave everything behind. Makinig kayo. Oo. Yun pa lang yung tanong ko. Intro Di ba pa lang. tumatahimik akong Diba? bago? Tawag dyan marunong. Mamagaling. Oo, mamagaling. O matalino. Hindi, pero naalala ko yung umpisa natin. So, kaya ko siya gusto i-guess dito kasi namimiss ko siya kausap. Oo. Diba? O, ayan na. Okay ka na. Okay na to? Asan na yan? Okay na to? So, naalala ko nung mga uhugin pa ako sa Yes FM, di ba? Siya Oo. talaga yung isa sa isa sa closest ko. Yan. Tapos, isa pang nagmarka sa akin, hindi ko makakalimutan, siya yung nakakaalam ng deepest and darkest Yes. secret ng life ko, di ba? Yes. Hindi, si Tanya kasi inagawan ko ng trabaho before. Kaya nakipag-close ako sa kanya. Ay, oo! Hindi Kasi- nila alam pa yan. Di nyo yun alam. Revelation Sige, din ikwento yun. natin yun. Kasi dapat papasok na ako. Oo. Tapos may ganap. Oh my So, God. hindi ako natuloy pumasok. Tapos si Lalabi. ako yung na-hire. Pero dapat... Pero para sa'yo talaga yun. Oo, para sa akin yun. Kasi dapat daw later in life pa tayo magkatugma. Totoo. First time ko siya nakilala sa Star City. Kasi papasok ka sa Star City, dinala ka ni Rick Pañero. Doon ko siya unang nakilala. Doon ko siya unang nakita. Sabi ko, ay, cool naman siya. Ang ganda niya. Cutesy. Ay, wow. Hindi, Putting sabi words ko, in my mouth. Hindi, sabi ko sa'yo, ang ganda mo. Artistahin ka Akala talaga. ko ikaw. Akala ko pertaining to yourself. Cute sila sinabi mo. Hindi mga maganda. Taranggap ko na nga. Kasi nung mga panahon na yun, Umugin nga, sinabi ko na nga. agad ka pa eh. Wala ka pa As a public single mata. Ang damit, Oh, same lang araw-araw. Oo. Okay, go. Oh, t-shirt Oo, shorts. t-shirt. Tapos, T-shirt shorts ka na. Tapos yun, pero naging close tayo, pareho tayong Yes FM. Tapos, ang nakakatuwa po kay Lalabi, siya yung nagre-reach out lagi. Siya yung nag-reach out sa akin. Pinaramdam niya sa akin na, welcome ka sa team na to. Welcome Kasi ka sa totoo lang, si Tanya,
Hindi naman kasi talaga siya extrovert. Hindi talaga siya yung tipong, maingay siya, loud siya. Pero, may moment lang, may Sa times taong lang. comfy Oo, ako. may times oo. lang. Or may mood May lang siya. pitik. May something. Oo, te. Minsan Kaya talaga pala ganun. magkaibigan tayo. May something ka din Oo, eh. minsan talaga lumalabas. nagpapatalo. Hindi ma-retain. May nagpapatalo. Ayaw patalo. hindi talaga siya outspoken na tao. Mm-mm. So, kung gusto mo siyang makilala in a deeper note ba, you really have to reach out to her kasi she won't do it unless she's very Kilala niya comfy. talaga ako. Oo, doon sa tao. Saka lang siya mag-open up. Paano ko nga na-share yung aking deepest and darkest secret? Paano ba yun? Feeling ko hinugot ko siya eh. Alam ko hinugot ko lang siya kasi nga parang for the past few days or weeks noon, hindi same yung aura mo. On air, you're different. Pero pag lumalabas ka na on air, sobrang sobrang tahimik. So I just asked, what's wrong? Plus, maano ako sa mata, di ba? Matingin ako sa mata ever since. So kahit chinita ka pa, iba yung mata mo kapag umiyak ka na kasi. So I ask, since wala man tatanong, I ask kung ano yung problema, anong meron. Tapos, una, hindi mo siya sinabi kung ano talaga siya. Hindi ko ma-straight eh. Siyempre, pambobo pa ako dun eh. Oo, tsaka, very mo yun Bobo pala. Hindi Oo. parang bobo Yan pa. ay something that you keep to yourself lang talaga. I know that. So, nung sinabi mo lang sa akin na you're having troubles with, hindi ako nag-pry. Yun naman ako eh. Ano yun? Pry. Perito. Kumbaga, ito na. Lumalabas na. Hindi ko pinilit na sabihin mo sa akin yung details. I didn't force you to go Pero into na-discern details. mo. Oo. Pero nag-open up ka. I let you do it. Kasi gusto Saan ko, ba tayo nun? Sige nga, hindi ko na maalala. nasa iyo yan. Kasi ako yung nag-use, ikaw ang hindi. So, pinapausukan ko si Tanya Chinita. Para mag-confess. Oo, para mag-confess. Okay, so, diba? okay. So, yun. Oh my God. Doon lang kita dinadala every single time. Tapos, I let you cry your eyes out until you're ready to go Oh back my in. God. Kasi we don't talk about it other than that place. Yun yung natandaan ko sa atin. Hindi natin siya pinag-uusapan is sa any crevice or space dito sa office. Doon lang natin pinag-uusapan. Naiiyak ako. Hindi, sobra. Simula pa lang to tayo. Ganun ka kasi nagmarka ka nga sa akin. Hindi, naalala ko, katangan ko. Sobrang bobo ko. Medj. So, naluloko, may something talaga. Oo, may something ka na talaga, Bi. Layo lang nang narating mo. Naiyak ako sa something mo. Hindi, so, na-realize ko na, so, kung hindi mo ako shinig, kasi nga wala akong nahinga na wala akong nasasabihan nun, so walang manggigising sa amin, real talk sa akin. Talaga, as in, sinabi ko yun sa'yo, paulit-ulit, you just have to stop. Kasi nga, hindi lang naman ako nakakita ng potential mo even from the beginning. If it wasn't for whatever experience na pinagdaanan mo, I wouldn't be in the radio industry. Kasi they all wanted you to be in. They all saw something in you. And nung nakabalik ka, I just don't want you to miss that opportunity again. Kasi I know you want it. So, nung mga panahon na yun talaga, feeling ko lang, if I won't do it, I'll regret it. Nasayang kasi ang galing nitong taong to. O para lang sa mga hindi makarelate, kung ano ba yan, sila lang kaintindi. Basta relationship ito. Oo, relationship yan. Kaya nga siya yung Relationship tatakbon. Tapos mayroon pang isang nagmarka sa akin, nasa akin pa rin yung sulat mo sa akin. Oh my God, ang hilig ko kasi doon. Hindi lang pala ako. Hindi. I mean, ang hilig ko. Oo, sinulatan niya ako. Oo, Tapos sinabi niya ulit sa akin yung mga sinabi mo in person. Mahilig ako doon sa mga closest friend ko na lang talaga. As in yung those people na I hold dearly in my heart. Meron talaga akong handwritten na letter sa kanila. Just so they know na I do make an effort to make those closest friends of mine know na close sila sa akin. May sasabihin ako sa'yo. Ano? Hindi ka mapaproud sa akin kasi dire-diretso pa rin yung relationship na yun eh. Pagkatapos ang pag-iyak ngayon. Totoo ba? Oo, tapos ano na lang. Bale, mga 20, ano ba yun? 13 ba yun? 3 years pa nag-run ang ano. At least nauntog ka. Oo, nauntog. Hindi naman siya parang ititreat mo naman yung mga advice na hindi mo sinusunod as
whispering Oo. along the way na Mm-mm. telling you na, oy, sinabihan na kita. It's a warning. Hindi, Oo. tanggalin nyo sa isip nyo na pag nag-advise kayo, it's mandatory that that person does your advice the next day. It's harder for them. It's easier for you to say kasi ikaw yung nag-advise. Pero for the person who is actually doing it, it's not that easy. So, hayaan mo 3 sila. years pa siya Oo. gumana. Okay lang kasi okay ka na. Mapaproud ka sa akin ngayon, Oo, girl. ngayon ako proud sa'yo. Thank you. Oo. Hindi mo sure? Meron akong bago. Nag-ano lang, upgrade. Iba lang, Proud pa si Tanga. iba lang yung antas ngayon. Pero kamusta si Lala na hindi na... Ay, kamusta si Marian? Si Marian ay discovering. Kasi syempre si Lala, I know what to do every single... It's not that it's routinal. It's just that aware ako of what I'm going to do in a day. Alam ko yung role that I have to play. I know the task that I have to finish. Pero si Marian kasi, although meron siyang routinal tasks every day, andun ako sa exploring mode eh. Na this is me, even the page kasi was changed into my own name. So yung takbo ng life ko and the things that I'm willing to share in public, now I have control of na. Na do I share this? Do I not share this? Nasa akin na siya. So si Marian ngayon ay exploring. It's not easy. It's really hard. Pero ano siya, kahit papaano ay contented. Happy ako Satisfied sa sagot naman mo. ako. Sa Nakikita decision. ko, nararamdaman ko. Mas may tanong lang mararamdaman mo yung ako. pagod ko. May tatanong ako, Ano? nakailang botox na ako, ikaw hindi ka pa rin tumatanda. Sa totoo lang. Bakit? Pag-deny. Kasi feeling ko Jeans jeans na na to. humble. Oo, jeans, no? Ano sasabihin ko sa'yo kung Hindi. jeansan to? Yun lang yun sa buong ko. Ano gusto mo pa? I-reveal ko pa. Ano Baka pa? sex life. Wala. Oh my God, ang init. Wala nga. Actually, mainit. Wala Kasi- din. Ano, wala talaga. Jeans Ma, na to. promise, tinitingnan ko yung face mo. Sabi ko, ito naman. Ang unfair naman. Lord. Kasama na Sa yung height. kailangan yung relasyong mali eh. Sa kanya pa rin. Sa pa din yung kulubot. Sa'yo naman daw yung pick mata. Hindi science dito. So, nga pala. Engineering to. Pati yung kilay mo ngayon in architecture. Salamat. Ay, siya naalala ko nung bago kaming Jack. Promise sa lahat ng bagay, kain. Nililibre niya muna ako. Siyempre, wala pang racket nun. Tapos, tsaka sa OOTD, talaga siya isa sa mga inspirasyon ko. Kasi araw-araw si Akla, ang laki ng puwet ni Akla. Ang sexy mo, promise, sayang. Flex mo naman yung dede mo, tsaka yung ano mo. Hindi nyo kasi nakikita. Huwag niya nang tignan. Kung yung sa akin, nilabas ko lang sa kanya, nakatago, pero bugs. Huwag mo nang, mamaya tignan nila mamaya paglabas. Yung puwet mo, sayang. Alam mo, yung balakang ko sa nanay ko to. Maganda nga sana kung yung puwet lang or yung balakang lang, te. Sinama niya yung puson. Sinama ng nanay ko yung pamana yung puson. naman! Meron, te. Humble naman. Oh. Ba't tingin sa oras? Oo, di. May Nag-vibrate. nag-chat. Alam mo na, yung mga working people na kailangan sumahod. Alam mo, ano yun ang tawag dyan? Yun, next time na lang. Bobo, di pala alam. Assignment na lang. Mental note na lang natin siya. Sige. Wow. Wow. Wala na tayo Ang matapos. tali-talino nito, di ba? Ilan na kaming appear? Assignment yan, ang matapos yung podcast. Pakibilang po. May prize. Tsaka beauty and brains talaga itong babae na to. Ikaw din naman. Wag mo na. Pag binola kita, wag mo na akong Pinapag-try mo na kasi sa sarili mo as bobo. Hindi naman talino ka kaya. Sa ibang Alam mo, subject. pinakagusto ko kay Tanya. Sa PE. Pinakagusto ko kay Tanya, money matters sa'yo talaga. Oo, syempre. Magaling ka talaga sa finances. Ever since the world began. Di So, ba? nasa yung sipag, te. Sa akin yung hindi. Sa Kasi- socials kasi, nung, di ba? Pandemic and all, nag-YouTube si Akla. Nag-rise talaga siya sa TikTok. Lahat na ng pamilya ko sinama ko. Pati yung ex ko, binura ko talaga yung YouTube ko. Totoo Kasi ba? doon yung ex ko eh. Oo. Binura mo siya doon? Oo. That's Yung all. YouTube ko. Hindi, Sir. mabait yata siya. Hindi. Ay, sorry na. Hindi na kasi kami updated doon eh. Tinanong ko na siya once eh. Kaya kanina sa BTS, sabi ko, wag ka muna mag-appear-appear. Oo. Sayang yan. Ang dami kasi Hindi siya natin ebas. Oo. Hindi ko na alam kung anong topic natin. Kasi sobrang dami Para tayo ebas. egg tray eh. Oo, te. Nung only topic. So yun na nga. Ang dami remarkable sa akin
Yun. Ang init. Ang dami nagmarka sa akin, sa puso ko. Your Lullaby. Yan. Thank So kaya you. ikaw ang naisip ko na isama ko sa thanks so podcast. Kasi yung chemistry na paapir-apir, wala din naman ng ganyang inaapir. Nung dati, yun sa ginawa ko din ganito, pero sa YouTube siya, sessions yun, no? Sessions yun. Si Tunying yata din yung second ko. Si Tunying din ang in-interview Ang ko. iyak ba tayo dun? Di ko alam kung umiyak si Binuran Tunying. nyo na? Pero doon mo na-reveal. Binuran nyo na? Doon siya nag-reveal, diba, na sila ba uli o naghiwalay na? Sila ba uli? Kayo uli ng ex mo na kasinama mo sa mga YouTube video. Doon ka nag-reveal. Shit, burahin natin yun. Di ba? Wala naman siya masyado highlight doon. Tinanong ko lang. Salamat naman. Alam naman na yan nila. So, ito sa, gusto ko magpasalamat ngayon. Siyempre, hindi pa ito ending. Intro pa lang to, Akala ko, girl. ending na ang bilis. Oo. Dito, meron tayong Tita Max Confession sa ating podcast. So, may letter sender tayo at papayuhan natin siya. Sige. May tanong siya sa'yo. Okay. Tita Max Confession. This December po, 10th anniv namin ng girlfriend ko. Pareho kaming may stable na trabaho at may savings naman. Pero, ewan ko ba? Bakit ayaw ko pa siyang mayaya magpakasal? Isang beses po, pabiro niya akong niyaya sa chat. Sabi niya, tara pakasal na tayo. Nilaf reacts ko lang. Kasi ayaw ko siyang sagutin ng no, baka maghiwalay kami. Ayaw ko ding yes, kasi baka hindi ko naman mapangatawanan. Gusto ko naman po siyang makasama sa future, pero bakit kaya hindi ko pa masagot sa sarili ko kung siya na si the one? Sayang kasi ang 10 years, kaya patulong naman po. Love, #Mr. Unsure. Very, very Mr. Unsure. Very immature. May pa Mr. Unsure ka ba? So yun, di ba kanina sa intro ko, paano malalaman kung siya na yung the one? So 10 years. Nasa taon ba to ng pagsasama? Well, it plays a role. We cannot deny na yung years of being together plays a role. Lalo na kung sa 10 years na yun, malamang sa alamang even yung amoy ng utot ng isa, kabisado mo na. So, it plays a big role in decision making. Pero, tanggalin na kasi natin yung very juvenile na tag na yan na siya na ba si the one. I don't think kasi there is the one. Oh my God. Oo. Hindi tayo ready sa real talk na ganito, Oo. di ba? Tayo mga Pilipino kasi parang conventional tayo na me the one for me. Kasi it gives us hope. Parang it gives the kilig factor to a relationship kapag tinag ka as the one. Syempre, kunyari ikaw, meron kang boyfriend or merong nauumaling sa'yo, tinawag kang the one. Kahit pa paano kinikilig ka hearing it Pero in real life, siguro coming from a person who's also in a decade-long relationship, the one is not actually someone that comes along The one is someone that you choose. Ikaw ang nagde-decide na siya na yung the one. So, ang titignan mo lang na subjective reasoning ay yung sa'yo lang. Does this person makes you happy? Can you live without this person? Does this person completes you? Does this person cause you so much pain, unbearable pain? If the answer is all yes, then what are you waiting for? Diba? Kung hindi man siya ang magiging, hindi na naman kasi unconventional din sa atin yung hiwalayan kahit nakasal pa, diba? Though we do not encourage it, na we would want a person to stand by the marriage, hindi naman natin sila pwedeng pilitin. Pero kung meron namang ganong option, di kung hindi talaga kayo mag-work as long as amicable yan, di maghiwalay na lang kayo. Anong amicable? O yung okay sa inyo pareho. Bakla ka. Saan Anong page to sa dictionary? Sige, sa mga 5. Letter A kasi. Oo. Hindi, feeling ko kapag both of you, consensus na hindi talaga, we tried, we're okay, kung maghiwalay tayo, sa sobrang daming relationship mga 32. na. Oo, mga 70. Sa sobrang daming heartbreak ko na, parang feeling ko, I just have to choose myself na eto na ako. Ako, sa sarili ko, I don't even care kung ikaw si the one. I don't even care kung finit mo or chinek mo perfectly all the crosses that I'm looking for in a man. Ako na to, it's a state of Decision mind. ko to. Oo. I wanna be in this relationship for the rest of my life. I don't care if you are the one, but for me,
you should be the one. So, ako na to magde-decide. Ito na yung forever ko. Itong taong to. So, kung hindi man siya yung nasa dreams Nasa ko, listahan ko. totoo, so be it. Kasi para sa akin, it's a state of my mind na I'm tired of searching. Sino ba kasing nag-title nito ng The One? Ewan ko. Sana nahanap mo iyo. Ay, sorry. Sana mahanap mo iyo. Hindi, grabe, di ba? Sabi ko sa inyo, di ba? Nga lang tayo, di ba? So, tapos na po yung podcast. Thank you Sabi so niya, much. di ba? Yung Ikaw, tigil mo na din niya kakahanap ng the one. hindi. Kasi ito hanap nila. Charot. Peke pala to. Ginagawa ko naghugas kamay. Hindi totoo. Kasi, syempre, bilang tao, yung pangangailangan natin pagdating sa intimate relationship, hinahanap natin mga checklist. Anong sign? Oo. Ang hiling natin sa signs. 3 signs, na siya na. Bakit? Wala lang. Naririnig ko kasi yung dating Robin siya. Si Robin. Sa tenga ko. Habang Diba? ginagawa mo 3 yan. sign. Hindi, totoo lang. Para malaman natin kung itong tao, kayong kaibigan natin, ang kakilala natin, tamang kaibigan, tamang tao, kailangan natin ng mga green flags. Oo. Kasi we don't trust our own judgment. That's the reason why we like signs so much. Kasi feeling natin, I always fail or laging mali yung napipili kong tao. So I no longer trust my judgment. So instead of putting it as a burden sa sarili ko na pumili, I'll just look for signs. If all checks out, hindi ibig sabihin tama yung pinili ko. Pero that's not it in real life talaga. You just have to find a way to be okay with your choices. Na siya na to. Oo. Magdidesisyon na ako. Hindi kasi magiging perfect talaga yung choices mo eh. Laging may palyado dyan eh. Kahit pa 10 years na yan, sabihin sa'yo ng mga tao, yung grabe yung relationship nyo, 10 years na, kilala nyo na isa't isa. Yes. Kilala ko na yung tao enough na alam kong may flaws siya. And ako din naman. Hindi naman ako stranger to flaws. But siguro, we just have to be okay with the choices that we make. So today, I choose this person. I want to be with this person. Kesa hodang di siya in the one. I just want to be happy with this person. Okay, paano kung ikaw, ganyan yung thinking mo, pero kung siya, yung partner niya, hindi, kailangan pareho tayo na, ang tingin mo sa akin, the one. Ikaw, dapat ganun ka din. Hindi sabihin ko na, the one ka din. Okay ka na. Parang may matanong ako. Oo. Tapos Parang na, maging okay tinapos ka. mo na kasi. Ay, sorry na. Kasalanan ko. Hindi ko na mapaik. Ba't ba ako giles? Sana kinentohan nyo na lang ako sa labas. Yung tanong ko, biglang iningkot niya ng 180. Teka, in the first place, wag niyo kasing isipin, wag tayong magpadala sa sistema ng the one. Dapat The choice. The two. The three. Hindi totoo. Oo, No? the choice. Feeling ko mas Pressure na ng society itong Oo. the one. Saka ano na siya, para lang sa akin talaga, it's too immature to think na there is someone out there too perfect for you. Kasi parang kung iisipin mo, gano'n ka conceited to deserve someone so perfect. So stop looking for perfection if you, sa sarili mo, alam mo, you are not that perfect to deserve such. So instead of choosing for the one, or looking for the one, look for someone you'll choose. May tanong ako sa sulat ni Mr. Unsure. Kasi ang paniniwala niya, the one to, kasi kung papakasalan niya. So, yung pagpapakasal ba, sign to na naniniwala ka itong partner mo ngayon ay the one siya. Yung marriage pa, sign. Not a sign, but a commitment na siya yung the one. Kasi parang, you may think na sometimes wordings lang in different. No. It's different kasi yung meaning niya ay different eh. When you look for sign, it's subjective. Para siyang, I don't know how to say it eh. Para siyang hindi totoo. Intangible. Pero pag sinabi mo kasing marriage, it's a commitment kasi. So, when you ask someone's hand for a marriage, you wanna be committed to that person. So, tanong mo sa sarili mo, if you really wanna make sure, Mr. Unsure, that this person is actually the one. Sige, bigay na natin sa yung the one. Ask yourself this, am I ready to be committed to this person for the rest of my life?
If the answer is yes, without second thought, then siya na yun. Mm-mm. Kasi ang lagi mong iisipin dyan, hindi kung paano siya kung sino siya. Ang lagi mong iisipin, paano ba ako kung kasama ko siya? Do I feel happy? Blissful? Do I feel complete? Do I feel like satisfied ako, contented ako with my life? Yun lang yung checks na kailangan mong i-cross para lang masabi mo sa sarili mo na I really wanna be committed to this person. Kasi ito yung nararamdaman ko whenever I'm with this person. So, feeling ko, kung gusto mong tanungin talaga sa sarili mo, if this person is the one, answer the question. Am I ready to be committed to this one? If the answer is yes, by all means, happy marriage to you both. Ganun. Yung bang fact na nagtatanong siya, kahit sino, pag nagtanong ka na, siya na kaya si the one, ibig sabihin ba nun doubtful ka? Siguro, feeling ko hindi ka papansin sure. ka. Feeling ko sumulat ka lang. Hindi. Hindi, feeling, ayoko naman kasi dismiss na may mga tao lang talagang hindi ganun ka bilis mag-decide in life. Okay. Or hindi ganun. So valid ito, yung pagtatanong valid niya. naman. Kala Hindi ko naman kasi invalid ID. Hindi, hindi maibig sabihin nito, hindi na siya Hindi sure ka na of sure. sa relationship. It's just So that, it's okay to ask. kasi buhay mo yun Yung marriage is a commitment, like I said. It's a responsibility that you take upon yourself for the rest of your life. So, walang maninisi sa'yo if a moment or two of your life, tatanungin mo muna, okay ba to? Kasi buhay mo yun Ito na yung, sinusulat mo na yung direksyon ng buong buhay mo. Correct, So, correct. kung mag-doubt ka every once in a while, no one will fault you na, ba't ka nagda-doubt? Di ka ba sa akin sigurado? Immature ang babaeng mag-iisip ng gano'n. Wag gano'n. Everyone is entitled Kasi to be di ba in parang doubt. pinalaki tayo sa Filipino setting na pag mahal ka, papakasalan ka. Should. Oo. And I believe in that. I wanna believe in that. Kasi hindi pa rin naman ako nag-give up sa marriage. Gusto ko din yun. Na kapag mahal ka, papakasalan ka. Pero ilagay natin siya sa marami katotohanan. Marami na kasing factors yung kasal. Correct, Alam naman correct. natin yan. Hindi na pwedeng love Yes, lang. correct, Diba? correct. Love won't always keep us alive. Kailangan natin correct. stability, Totoo. direction, future. Sa ano nila, sa kanilang setup, pareho silang stable ang trabaho. Tapos 10 years na sila. Yun ang masaya. Tapos ikaw na lang yung iniintay. Sa'yo nakasalala yung Edi good luck. yes or no. Oh. Kasal o go. Kasal o no. Siguro kung ako yung 10 years, tas jowa ko yun, hindi ko siya pipilitin. Hindi ko siya pipilitin to be in that same state as I am. Hindi ko iisipin na hindi niya ako mahal. Isipin ko lang na this person wants to give me the world. And I want to wait until he is ready to give me the world. Kasi kung ira-rush natin lahat, ililabel natin lahat na kailangan now na. Di pa dapat ba mag-rush sa 10 years? 10 years na. Well, nasa 10 years ako, I'm not rushing. Okay. Hindi. Parang feeling ko lang kasi na when a person or when a man is ready, kapag ready na siyang Totoo. magpakasal, Ganda na yun sasabihin yung mo. pinakamasarap Yan. na feeling. Kapag ready na siya. Kapag alam mong hindi mo pinili, kung hindi mo hiningi na mahalin ka, hiningi na pakasalan ka, hiningi na piliin ka, pero kusa niyang ginawa. That's Shit. the best feeling in the world. So if that person is right for you, no matter if it takes him 15 years to realize that, I would rather wait for that 15 years than hear it from someone na hindi siya. Shit. So okay na ako. Maghihintay na lang ako until you are ready. Willing to wait. Willing to wait if I am the girl. Willing to Pero wait. that will not always be the case. Diba? Especially kung minsan si babae nagparinig na. Oo, totoo. Kasi tandaan yung mga lalaki, when it comes to the relationship, totoo, kaming mga babae ang driver. Driver ng relationship. Kami yung decide or nagiging gauge kung happy ba tong relationship na to, magiging toxic ba to. Nasa amin yung control na yan. Kasi tayong mga babae yung taga-push. Pero ang direksyon ng relationship, ang where to go, will always be the man's responsibility. Why? Kasi kayo lang naman yung pwedeng magsabi na tara magpakasal na tayo.
Yung, grabe yung tayo ng balayibo ko dito. Diba? Hindi naman namin kayang sabihin yan sa inyo. Although it's okay in this generation to do that. To joke. We don't wanna do that. Diba? So, you're encouraging pa rin sa mga babae na, o sa mga lalaki na kayo dapat? No, kayo talaga dapat. I mean, tough kami in life, yes. Strong, independent women, yes. Pero we wanna be treated that only time, as a princess. Ibigay nyo na yun sa amin. That's all we wanted in life. Even, nung mga maliliit na babae pa lang kami, yun yung gusto namin eh. Yun yung dream namin. Kahit i-deny mo yan ngayon, dream mo yun na magpakasal. Na tanungin ng isang taong mahal mo, will you marry me? That's part of your dream. So, sa dami-dami ng dreams namin na hindi na magkatotoo, kahit yun na lang ibigay mo. As a lalaki, sa inyo yun. Responsibilidad ninyo. The rest, ipaghahain namin kayo, ipagluluto namin kayo. Kung gusto nyong mag-gaming, gusto nyong mag-sports, susuportahan namin kayo. Pero we only ask you of one thing. Kayo mag-set ng direction ng relationship and we will support you every single step, in every single way. We will support you. Pero kayo magsabi ng will you marry me? Huwag nyo yan ibigay sa amin. Kasi insult yan sa amin. Pero hindi lahat ng lalaki marunong yan. Pero hindi lahat ng tao tanga. Diba? May mga bagay na hindi mo kailangan pag-aralan ng sobra. Common sense, no? Common sense yun. Kumbaga meron tayong mga basic duties in life. At saka lagi mo kasi iisipin bakit naman si Jerome, yung director, nagawa? Saan siya naman nag-propose? si Jack? Saan siya nag-propose? Disneyland? O, diba? Si Jack. O, diba? Yung isang mga boss natin nakapag-propose. Ba't di mo mababanggit yung pangalan ko? Ikaw, lalaki ba? Propose ako sa'yo. Okay ka na ba? Oo, Hindi, diba? diba? So, meron pa din. Meron pa din. But, you have to understand as ladies, us ladies, me talking to you ladies, huwag tayo magmadali. Let them be ready. It's the most blissful feeling in the world. Kapag yung tao, yung lalaking mahal mo, ready nang pakasalan ka, nagkusa siya para tanungin, will you marry me? Huwag kayong magpa-pressure. I know na meron tayong ticking time bomb. Meron tayong time clock, time frame na sinusundan. I do understand that. I perfectly understand that. But do not underestimate your partner that they are so stupid they don't know about it. They are not that stupid. They are not yet ready lang. And you just have to wait. It's worth the wait. Kung ikaw worth the wait ka as a girl, worth the wait din sila for that. So, tayin mo lang. Alam mo, natutuwa ako sa payo mo kasi kahit papano, yung galit ko sa lalaki, medyo galit kasi upset ako sa kanya. Bakit? Pinapatagal mo, hindi ka pala sure. Kung ako yun, practicality wise, yes, come on. Alright. Ang payo ko dito, pakawalan mo na siya. Pinaringgan ka na isang beses. Pero kahit papano, ikot pinaga. Ako talaga, paka-negative thinker ko talaga. Hindi. Babae ka parang ako naman lalaki. At saka kasi ako, kumbaga, ako may goal ako So kung may goal ka, hindi para tayo same goals, hanap na lang ako ng makakapareho. O kaya single muna ako. Kasi ako, iniisip ko naman, sa 10 years na yun, it's impossible na hindi kayo same goals Hindi kayo aabot ng 10 taon without a reason. Sa bagay. Diba? If you look into it, umabot kayo ng 10 taon, not because may isang nagtsatsaga. No, that person still sees something in that relationship worth staying for. So, I just think na since umabot na kayo ng 10 taon, ano man lang yung maghintay ka pa ng 1 more. Totoo, no? Ano lang ba yung maghintay ka pa ng 2 more? It's not about being nanghihinayang lang yan sa 10 years kaya ayaw niyang pakawalan. It's not it. Sometimes yung 10 years na yun kasi parang it's worth a lifetime na All the memories, all the feelings that you felt, all the milestones na nagawa mo within those 10 years, it's enough for you to say that this person is meant for me. Kailangan na lang namin tong isil yun. Itignan mo siya in an angle na makikita mo yung marriage as a sign of formality. Because you know within your heart na you are already married to this person. Without the paper, I'm already intertwined with this person. Kadikit ko na siya Sa loob ng 10 taon, I am not one without the other. So ano lang man, maghintay na lang ako for that formality. This relationship, yung 10 years na yon, is already a living proof
na Wow. this relationship is worth fighting Wow. for. Kasi investment ang time eh. No? Yes. Mm-mm. Diba? Tsaka 10 years, syempre, no? Di ka naman tatagal ng 10 years Totoo. dyan kung wala lang talaga. At saka sinabi niya, sige, bigyan na kita ng green flag kahit gusto ko ta-i-bash. Ano? Sabi niya, ay, nakikita ko namang kasama ko siya sa future. Mm. Sige. May mga lalaki lang talaga na hindi equipped for yung gesture. Mm-mm. Gesture lang yung kulang. Mm-mm. Yung heart nila is in the right place. It's just the gesture is daunting for them. Yung gesture of marriage, medyo daunting for them. Maybe hindi kasi sila talaga sweet na tao, hindi sila romantic, they don't wanna go through it, chisihan sila, nagkikringe sila. So, ang problema lang nila is the gesture of marriage but not the idea of it. So, a lot of reasons can come in play sa situation ni Kuya. Grabing kalawak naman yung pag-iisip mo. Siguro, sa ano na yan, sa Diba? ang dami- Para mahanapan mo siya ng, kasi kung halimbawa sa typical na streets, na napakagalang katulad ko at ang dami ko ng pinagdaan kanal na relasyon, di ba? Parang sa akin, ay, hindi ko sasayangan na yung oras ko para sa'yo. Hindi mo pala ako, ayaw mo pala akong alokin eh. Biniro na kita eh. Feeling ko lang kasi talaga, may mga taong hindi likas na masama. May mga taong in a So relation. tayo. Tayo, Sobrang. demonyo. Demonyong level na tayo. Pero feeling ko hindi, yung mga lalaki, hindi lang talaga sila equipped with EQ. Totoo. Wala silang EQ. Yes. Pero meron So silang natutunan IQ. mo mag-adjust. Oh, we need Tayo mga babae, we just need to accept na tayo ang mag-adjust sa Shit. relationship. Diba? Kapag hindi mo pa yun na-accept hanggang ngayon, sarili mo na lang yung niloloko mo. Kasi ngayon parang maraming trend sa TikTok yung mga kwentuhan na ganyan, green flag kapag walang emotional intelligence, red flag na agad sila lalaki. Pero Pero, lahat, hindi innate sa lalaki yan. totoo. So lahat sila red flag. Oo. Hindi talaga innate sa kanila. Hindi lahat ng tao, ay lalaki talaga, sensitive sa emotions ng babae. Kaya nga, di ba, lagi silang naiinis. Kung ano na yung gusto mo, sabihin mo na lang. Huwag mo nang ipahula sa akin. Di ba? Kasi tayong mga babae, ang ina-expect natin, makakaramdam sila to whatever it is that we are going through, what we are feeling, na meron silang sense of sensitivity para alamin kung ano yung gusto natin na sa utak-utak natin. Di ba dapat ngayon sa tagal-tagal nating nagsama, alam mo na yan? Hindi nga yun ganun. So, wag mo na silang pahulain. Sabihin mo kung ano yung gusto mo, di ba mas maganda yung relationship pag ganun na lang. Correct. Na, Si ate kasi nag-chat pa. wag ka Nag-joke pa. charot. Nag-joke pa kasi. Nalapreak ka tuloy. Oo. To turn the Oo. screen back. Ayan. Yan na. Dahil kasi, Easily distracted. So, may Ay, sakit na attention talaga. span mo. May Isang manok. Manok ka, girl. Pakalit na attention span niya eh. Parang feeling ko pag may gumanong lang ako dito, gaganon pa siya eh. Di ba? Nasa na tayo? Kala niya makakabalik siya sa conversation. Oo, hindi, di ba? Ang refreshing lang makarinig ulit ng other, yes, Alright. perspective ng iba. Kasi for the longest time, itong mga nagdaang taon, naging sobrang hardened na ang aking heart pagdating. Parang not giving chance na para sa mga taong sasamantalahin yung dati, yung mabuti ba ako? Hindi ko sure. Hindi, wala naman Diba? siguro Parang- magpo-fault sa'yo for being like that. I mean, tayo ay hinubog ng experiences Totoo, natin. correct, Ganyan ka hinubog ng experience mo. Ganito ako hinubog ng experience ko. That doesn't mean what you are feeling is wrong. Huwag mo invalidate yung nararamdaman mo. Hindi If- naman, sobrang valid ko nga. Validated ko nga sa sarili ko lagi. Huwag mo invalidate yung experience mo. Parang feeling ko lang, the reason as to why you feel that way, heavily, sa mga lalaki, is because wala pang tamang taong nagparamdam sa'yo how you should be loved. So, maybe Sobrang that malas ko naman sa 41 years. dadating din yan. Hindi, true. Oo. Yeah, may mga may tamang tao lang. Minsan ako din yung mali. Inaamin ko naman. Ayan. Siyempre, perfect ka ba? Minsan. Oo. May mga pagkakataon din naman tayo din yung mali. Oo, diba? Oo. Ako din naman. Yung mga choices ko din sa life, syempre, at sa mga tao. Oo. Tapos gusto ko perfect. Oo. Diba? Feeling ko lang kasi whatever makes, alam mo yun, whatever floats your boat today. Mm-mm. Diba?
nag-grind na ako in Correct. life. I just wanna be Mm-mm. happy. So, kung ganun yung choices mo in life, or especially sa guy na you just want someone who will make you feel light. Kasi heavy na as it is yung Ako life hindi, ko. wala na akong paki basta may pera eh. Di ba sabi mo kanina? Oo. Di ba? Dapat tumataas yung antas. Oo, syempre kailangan. Oo. Bembang ng Then, bembang to. Next, yung may yacht. Oo naman. Tumatagilid. May top 5 ako sa'yo. Ano? Pero thank you, grabe. I-review you. ko pa ulit-ulit itong podcast na to. Oo. The Lalavanderas Feg. Okay. Wala nga lalabanderas. Ay, Binauna natin Marian. siya. Oo. Bakit ba? Forever ikaw na yun. Ay, sorry, podcast mo nga pala. Top 5. Ano yung top Okay. 5? Hindi to tough sa'yo, masasagot mo to eh. Okay. Ayan, top dali. 5. Charot. May effects. May niyaya ka na ba sa mga exes mo na tara pakasal na tayo? Wala. No. I'm proud of you. I'm proud of you. Si Uncle yun, sorry, gano'n. Wala. Talaga. Ayoko nga. Gusto ko nga. Kahit dati, yung mga marupok na Marian ka pa. Wala. Feeling ko lang Totoo naman kasi si Jerome nun. So, parang sinasabi totoo. never ako naging marupok. Oo nga. Bobo pero hindi marupok. Ay, kayo ba yun? Oo. Pag bobo, Nasa lahat sa akin. Okay. Gusto ng partner mo na mag-anak lang kayo at ayaw ng kasal? Go or No. not go? no. If you want it, put a ring on it. Walang Charot. tugtog. Ayoko nun. Oh, shit. Oo. Mm-mm. Kasi if you want a life with me, I don't want you to want me half-baked. Pakita mo sa akin all the way. Mm-mm. Kasi yun din naman yun eh. Ikaw na lang din nagsasabi, kasal lang naman yan. Exactly. Babalik ko lang sa'yo, kasal lang din naman yan. Eh, Correct. ibigay mo na lang sa akin. Correct. Para wala tayong pag-usapan. Pero, kinig ba kayo? Mm-mm. Pero kasal muna. No Walang kids anak. if walang Mm-mm. ring. Pero ikaw, mag-aanak ka pa ba? Halimbawa, nagpakasal ka. No. Yun naman pala. Yung pala Oo, dapat kaya yung tanong. matapang. Oo. Hindi, no. Napaka-breadwinner nito. Para kami nito nakarelate Oo. kami sa isa't isa. No, sinabi ko na naman yan before na I'm not that interested. Kasi, pwede ma-share. Not at the moment, Mm-mm. at least. Kasi ayoko na may close yung doors ko, tapos one day Mm-mm. makita Oo, niyo ako, di correct. ba buntis? Sabi ko, Mm-mm. ay! Si ate, kinain niyo Mm-mm. sinalita. Hindi, as of the moment, I don't want to. Kasi I know how hard it is to raise a child. I don't want to be unfair to that child. Sa lifestyle na meron ako, Mm-mm. hindi ko makita kung saan mag-fit yung child. Not everybody is that strong of a mom. I saw, in person, I am working with one. All respects. Pero I just don't know if I can be that person. Kita ko siya, she's doing it effortlessly. Shout out to Mitzi. She's doing it effortlessly. Pero I just don't know if I'm built that way. So, di ba, alam mo yun, before mo kilalanin yung ibang tao, dapat kilala mo yung Mm-mm, sarili mo, di ba? So, if other people already knew na kaya nilang maging mom, na gusto nilang maging mom, ako aaralin ko palang how. So, I don't want to give that child a half-baked kind of motherhood. Gusto ko siyang bigyan ng masayang Yes, correct. motherhood. So, Mm-mm. masayang mother. So, if I Aww. cannot be that person, if I know within my heart, Mm-mm. hindi ko kaya yun ibigay. Wag na At ang lang. talino ng desisyon na yun. Oo. Diba? May nililigtas kang isang tao. Oo, kasi ayokong maging unfair dun Mm-mm. sa bata. Kasi ako, sa sarili ko, alam ko hindi pa ako tapos eh. Sa lahat ng gusto kong gawin. So, kapag dinagdag ko siya, saan siya pupwesto? Mm-mm. 'Di ba? Huwag tayong maging selfish na just because gusto natin May may makasama dirty tayo. kitchen pa naman. Ayun sa laundry. Di ba, babos tayo dyan. pag-asa. Wala talaga tayo pag-asa. Hindi, di ba? Ayoko lang kasi mag-anak para doon sa sinasabi, parang kasama ka sa pagtanda. Ganyan. No. Kids are not investment. Don't do it if you're not really sure that you can be a parent. Di ba? Iba ang pagiging nanay sa pagiging Mm-mm. ina lang. Hindi ko Totoo. alam eh. Di ba? Parang iba, Mm-mm. aaralin pa lang kung paano maging nanay. Iba Mothering. talaga baked na Mm-mm. talaga sila to be Mm-mm. that. I'm not yet that person. Tanggap ka namin. Huwag Yeah, kang I know. You should. Diba? Tama. Naka-choice. Boy mo to. Ano na? Paano na to? So ito, di ba? No. Ano? Wala kasi pagkagangster, di ba ko? Oh,
Di ba, syempre, sabi mo sa akin, huwag na kasi tayo maniniwala, stop na yung paniniwala sa the one na yan. Pero, halimbawa naniniwala ka sa the one. Yung present relationship mo ba, nakikita mo na siya na? Yes. Without pag-iisip. Oo, kasi meron akong, ewan ko, again, lahat naman tayo naniniwala sa mga superficial things natin in our head. Yes. Meron akong parang 4-year curse eh. Ano yan? Every single time na sumasampa ng 4 years yung relationship ko, something fucked up will happen. Tapos matatapos yung relationship na yun. Either this person ay magloloko, either this person will want more than I can give, this person bigla lang akong iiwan, or this person, parang wala na, nag-stop na lang siya mag-effort at all. Laging ganun lang. Pero this one kasi, lumampas sa 4 years. Hanggang 10 years na siya. So, alam niya ba yung curse na yan? Nakwento mo ba yan sa kanya? Nakwento ko Kasi sa baka kanya. sabi niya, uy, gagalingan ko. Ay, hindi. Hindi naman. Hindi yun mag-effort. Competitive. Hindi yun ganun ka-competitive. Chill lang yun. If you want me, you want me. Ganun. May ilang years na ba kayo? A decade. This year. Shit. Oh, dekada na kami. Isang dekada. Oh, feeling nga namin okay na kami doon. Okay, tapos na. Okay na. Oo, okay na. Clap. Hindi. Isang dekada na kami. Pero yun kasi yun eh. Would you believe that we don't have a date? Ng Naging anniversary? kayo. Oo, wala kami. Oo, na-share mo yun sa So, we akin. never kaming nag-spend ng anniversary. I don't think makikita mo siya gaano sa timeline ko. Same as hindi mo ako makikita sa timeline niya. And it's okay. Oo, and it's okay. Walang hard launch. No, yung relationship namin, it's not a secret, but it's private. Diba? Hindi naman siya sekreto. If you ask us kung kami ba, sasagot kami yes. Pero, we don't want to post about it. Pero siguro na, feeling namin yun yung secret as to why it is that long. Ako kasi yun yung secret ko private para mapagsabay-sabay. Charot. Hindi sa'yo secret. Hala, na-share ko. Hala, ano ba yan? Ba't ito pinadcast? Dapat din sinabi. Dapat may schedule ka. Grabe, no? Mondays to Uso pa Friday. naman ngayon ang kailangan ng trend, hard launch para malaman mo kung baka married na to. Oo. No? Wala nang hard lunch. Wala, no? So, ayan lang natin. Pero Siguro, happy ako for you. thank you. Ako din happy na ako. Finally, happy na ako. The fact na, hindi ka stress, yung mukha mo sobrang batang itsura. Siguro, Tunying, I finally found someone na won't make me ask for more. Kasi noon nag-ask ako for more, 'di ba? Sinabi ko yun sa'yo, I want you to make me feel na okay ako. I want you to make me feel na mahal ako. This person doesn't make me wanna ask. Kasi this person already made me feel contented. May kapatid ba yan? Meron, Hindi na nurse. talaga nagseryoso. Meron, nurse. Nurse? Baka may Oo. asawa na. Hindi, jowa pa lang. Ay, Agawin mo. kaya ko pa yan. Yung asawa nga, naaagaw. Charot. Hindi na talaga Sus ko, nagseryoso. Lord, ang hirap mong kaibiganin. Para ayaw kita Basic. pakilala. Pero hindi, ang happy ko. Thank you. Diba? Ikaw ba wala? Malalaman ng isa. Wala nga. Podcast ko to, ako magtatanong. Ako na din magtanong. Dito na din ako eh. Wala, meron. Kasi hindi ko pa sure. Okay, salamat po sa Thank lahat. you. Pero Okay na tayo? thank you. Thank you. Ang gusto ko pa tong habaan, pero syempre magiging Oo. sa season 2. Pangalawa, mainit natin. Oo, Wala kaya ganun eh. Salamat. Thank Kasi you. wala kang pagdadalawang isip sa pagsagot. Napaka-confident po. And galing sa puso mo at sa isip. Makatalino mo talaga din. Diba? Thank you. True. Thank you so much Thank you. for having me. And I'm happy na may sarili ka ng podcast. I mean, you are a wonderful guest. So, hindi na ako magtataka if you are equally, if not more than, or greater, even greater host. So, happy ako for your podcast. Sana dumami pa yung maigi-guest mo. Totoo. Gawin mong steamy. Pwede ka ba mga 3? Ha? Okay na isa, ang init eh. Sorry. Charot. Hindi kasi ma-silent yung aircon eh. Pero may regalo ako sa'yo. Ay, bago ano tayo. yan? Asan na ba yun, baby ko? Sa likod ko. Ano yan? Ay, siyempre may ako. Di ba bukod doon sa biryani. Shout Ano out yan? sa biryani. Pineapple juice, tsaka wipes. Tsaka Snow Bear.
Tawag dyan ay Tita Max Starter Pack. Yun, nakaisip yun, hindi ako wholesome kaya ako. Napakababoy mo nila. Dalawa na yun sa inyo. Thank you. Ayan. Thank you so 2 days mo na much. yung magagamit sa Bembang. Charot. Thank you. Napakabab. Makahabol man lang. Oh, thank Pinabahan you. ako sa'yo. Thank you so lang. much. Meron ka bang gusto i-promote? I promote myself. Hindi, thank you Thank Sobrang you. thank you. Kung gusto nyo magpa-event, yan. Ayan, Punta na totoo, kayo sa amin. totoo. At saka may gusto kayong hinga ng payo, di magdadalawang isip mag-reply. Mm-mm. Yung isang... Tanungin mo lang sa sarili mo kailan. Oo. Kasi tagal ko mag-reply, B. Sa mga kaibigan ko lang yan. ako mabilis. Totoo. Yung sa akin nga, reply mo 3 days eh. Hoy, Bunti ko lang i-unsend. Joke lang, nagjo-joke Ay, lang. Tun. tinisip ko talaga. Sobrang busy ko ba eh. Joke lang, ang init na. Tama na to. Mag-extra na tayo. Mag-exo ka na. Ayan. Maraming salamat. Biglang nag-sexy. Oh. Ayun, may pitik. At salamat din po sa inyo kasi tinapos niyo yung podcast na to. Palakpakan po natin, Lala Banderas. Thank you. Marian. Thank you. Sana Magaling to kumante. Sana matapos yung extra mo ng Ay, lalo. naalala ko pumunta. Ang dami pati nag-extra ka na nga. Natulog tayo sa bahay namin. Tay, natulog kami. Nagpatandoy ay si ate. Niyaya kami Maria Morena. Sabi ko, kunin lang sa loob. Iniwanan kami sa kubo nila. Hindi mo lang kami pinapasok sa loob ng bahay para matulog. Doon kami natulog ni Maria Morena sa labas. Kasi nag-inom pa kayo. Ba't di ka lumabas? Sa lola nga, ay si nanay nga, binigyan kami sa ng palukan. Ikaw, tulog ka lang eh. Nako, eto na nga po. Ito po si Tanya G. Sana makapag-extra ka. At ito po ang usapang sagad. Lahat ay nalalantad. This is Kayo mo yan. Rated Tita Max. Bye-bye. Aray ka! Ang init! Hi! Magandang hapon to each and everyone. Welcome back to me. Happy Chinese New Year sa inyong lahat. At today, sabi ko nga kanina, we have a very special guest. Kaya naman sa mga wala pang TV dyan o wala pang mga radyo, ay naku, saktong-sakto. Dapat naghahanap na kayo ng magandang quality ng appliance. Oo, yung alam mong quality at alagang maaasahan. Kagaya na lang ng Astron. Ayan, yan right there. Nakikita nyo sa baba, kung wala ka pang TV, wala ka pang radyo at hindi mo makikita ngayon ang special guest natin, sayang naman, baka pwede ka lang bumili ng Astron Appliances PH na pwede at available sa TikTok, Lazada, Shopee, and all to their physical stores and nationwide. Kaya naman basta alagang Astron, alagang maaasahan. Alagang di kalidad, alagang Astron, alagang maaasahan mo. Alright! Hi everyone! Naka-live tayo. Ang aga ng live natin for today because we have a very special guest. Ay, nakaka-excite. First time ever in the history of Philippines. Na makakasama natin. Teka lang, bago ang lahat, i-share mo muna natin to. Share nyo muna tong live na to, guys. Sayang opportunity. Ayan. Wait lang, ha. Kinakabahan talaga ako. Kanina pa ako kinakabahan, eh. Di ko mawari. Alam mo sa taong, di ba extrovert ako? Ngayon lang ako kinabahan. Nang ganito. Di ko mawari kung bakit. Pero sige, push natin to. Yan sa mga nanonood ngayon. Check lang natin to. Hindi nagalaw yung ating live. Pero, wait a minute. Okay. Feeling ko nakita nyo na rin naman ito sa social media ni Mara Tony, ang ating special guest for today. Kaya, pakishare po ng live natin. Kasi in just 2 minutes, babanggitin ko na siya. Ayan!
Oh, si Mika Kaguhas. May 2 running ins po. Naku, mukhang kakilala niya na yung isa. May clue ba kayo? Bibigyan ko kayong clue. Starts with letter R. Ayan na. Tapos artista siya, guys. 'Di ba? Oh, the pressure is real. Hindi lang siya runner, artista din siya. Ayun! Naku, may nakita na akong comment. May, favorite crush ko yan. Naku! Ayan na. Ayan, Kita nyo ba yan? Ayan. Hintayin natin yung mga comment pang iba. Pero, again guys, please do share this live. Para mas ma-update din yung mga nanonood ngayon. At sa mga walang ginagawa sa bahay, since today is Chinese New Year, kanina nga, medyo nagulat din ako. Walang masyadong tao sa kalsada. 'Di ba? Kasi nga pala Chinese New Year. Buti naman napirmi kayo sa bahay. Baka mamaya kasi sobrang, alam mo yon, galing tayong Laguna, tapos pupunta tayong Pasay, baka mamaya malate ako. Baka yung maghintay yung guest ko. Naku, ayoko na nag-iintay yung guest ko, kinakabahan talaga ako. Ayan na, soon to be Tokyo Marathoner po yun. Alam na alam. Very good at nag-research siya. 'Di ba? Di ba naririnig nyo na yung tawa niya? O, diba? O, diba? May nabasa ka ba dyan? O, yan. O. Saw her before since her teen days. Uy, pa-share naman netong live na to, guys, please. Ayan. Meron kayong 30 seconds to share. At mag-start na tayo for today. Okay. Alright. Okay, there you have it. Let's do this. Hindi bad trip! 3 oras na hindi ka olats! Alas na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Maras Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? And we're back! Yes, kasama niyo pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. At ngayong araw, Chinese New Year, kung hey Fatchoy, hindi po tayo nag-iisa. Oo, mahirap na nag-iisa sa New Year. Dahil today, again, nandito na ang ating special guest! Oh, naririnig niyo yung tawa niya, di ba? Please all welcome the one of the actresses ng Pilipinas na talaga naman naging paborito ng lahat. Batang-bata pa lang tayo ay nakikita na natin siya ubod ng ganda. At ngayon, isa na rin siyang malapit na maging marathoner. Also a runner just like DJ Maratoni, a very, very, very great actress. Let us all welcome Miss Rica Peralejo! Hello! Finally! Nandito na ako! Yan! Hi sa inyong lahat. Sorry wala akong naririnig dito. Is that okay? Or, Oh, wait lang. Wala raw Sige. siyang naririnig sa ating mic number 2. or gusto mo tanggalin ko na lang? I'm also okay na. Okay, sige. Ayan, para mas malinaw. O, diba? Live na live kasi Oo, yan, sorry. guys. O, diba? Si DJ Maratoni. But hello to everyone. O, diba? Ang ganda-ganda mo ngayon. Naku, ngayon lang ba? Sobrang ganda. Pero, ito yung first time ko nakita siya in person. Grabe. Oo, ikaw din. Lagi lang kitang nakikita sa FB ko. Tsaka sa online. Kaya nga po, so nice nice to- to meet you. And also, sa lahat nung nasa FB Live, nakikita ko yung inyong mga... FB Live to, no? Yes, FB Live po Yung yan. mga bumabate, hello. Meron pang mga alam na alam nyo ang Chismax na Tokyo ang marathon ko. Kaya updated. I know. So hello sa inyong lahat at Happy Chinese New Year din sa ating lahat. Correct. Ito na, Miss Rica. Since alam naman natin na magto-Tokyo Marathon ka, ang tanong, dahil artista ka rin, anong mas nakakapagod?
ang umiksena sa isang pelikula, yung mga shooting o tumakbo ng isang buong araw na mahaba? Alam mo, palagi nga pinagtatawanan to ng kaibigan ko na parang sabi ko, mas mahirap pa sa akin yung kumausap ng maraming tao kaysa tumakbo ng mahaba. Oh. Mas napapagod akong, kasi introvert naman ako. Sabi mo kanina, extrovert ka. Ako Oo. naman intro. So parang mas nakakapagod sa akin pag marami akong kausap sa isang araw. Not necessarily na ayoko, Oo. pero mas nakakapagod lang. Pero pag tumatakbo naman ako, na-energize ako. Correct. Kasi mag-isa lang ako, nakakapag-isip ako, parang gano'n. Oh, nice. Buti na lang pala mag-isa ako dito, no? Isa lang yung kakausapin mo. Eto na, Miss Rica, ang katanungan ng lahat. Yes. Sinasabi ko nga, ang ganda mo talaga sa personal at alam naman din natin na feeling ko hindi nagbabago itsura mo, no? From 20s to 40s. Meron Grabe, naman. grabe Meron. no. May nagbago pero ang tanong ng bayan, paano? Ano ang biggest lifestyle change mo? Ano ba yan? May diet ka ba o tamang dasal lang? All of the above. Dinasal, tsaka lifestyle change. I guess kasi kapag ka rin tumatanda ka, kasi isipin mo, I'm turning 45. Hindi halata. By March. Mm-mm. Syempre kapag ka tumungtong ka na ng 40s mo, mararamdaman mo na yung parang, hindi na to katawan ng bata. So you really need to be very smart and wise about your life. So the way that you take care of it in different aspects, no, yung pag-exercise, yung pagkain, kahit na yung mentally, 'di ba? Parang paano mo hindi lang yung ehersisyo pero kahit yung utak mo, 'di ba? Paano mo ine-exercise 'yan? Correct. Kasi lahat nga 'yan, 'di ba? Sabi nga nila, what you don't use, you lose. Right. So you have to use your mind, your brain, or you will lose your brain. Use your brain, guys. Ayos yan. Yun ang Okay. inyong makukuha sa akin Noted sa po. hapon na to. Use your brain para hindi mawala yan. So, yun yung parang biggest lifestyle change ko na I really started choosing the healthier choices talaga. Oh, nice. Ang ganda rin nun, yung talagang tinitrain mo yung mind mo. Yes. At saka parang nabanggit mo last time sa akin with a message, some other time, parang before na nabanggit mo na running is your therapy. Yes. Oo. Ano yun? I guess kasi ikaw tumatakbo ka, Oo. alam mo to, no, na parang there's a very meditative aspect to running. Na akala kasi ng mga tao, pabilisan ng lagi ang running. Pero ako, alam mo, gustong-gusto ko rin yung kapag zone 2, yung mabagal lang. Tapos yung nakakapag-isip ka lang, tas mahaba yung takbo mo. Kasi wala namang sasama sa'yo. Correct. Kapag kasi sinabi mo na, tatakbo kasi ako ng 1 hour, parang, sige, okay, wala nang gusto sumama sa'yo, di ba? Oo. So mag-isa ka na, pero ang hindi kasi nakikita ng lahat doon ay sa haba na yun, nakakapag-isip ka na marami ka naiisip, marami ka nare-realize, nakakapagdasal din ako. Minsan umiiyak pa ako habang tumatakbo. Kasi parang doon mo maalala yung mga parang minsan parang I begin to be so grateful about my life. Na parang Lord, thank you, no, na kaya pa ng mga Katawan. binti ko, Correct. kaya pa ng hips ko, Correct. kaya pa ng lahat para makatakbo ako ng ganito. Parang it's such an amazing body that we have. Oh, that's It right. makes me so grateful na doon ako natatouch na parang thank you Lord na ikaw yung nagbibigay sa akin ng strength na ganito. At saka kahit given the age na, alam mo yun, Yes. kahit alam natin na medyo tumatanda na And I kaya wasn't, pa pala ng katawan. gusto ko lang i-encourage lahat na hindi po ako athletic as a little kid. I was never into sports. I mean, I did a little bit of sports here and there. So, nag-badminton ako, volleyball sa eskwelahan, yung mga ganon ba? Baseball ng onte. Pero hindi ko talaga naisip maging atleta. Wala akong ganon. Oh. Very malikot lang ako talaga as a person, pero di ko naisip na someday tasali ako ng mga races, parang ganyan. Oh, yeah. So this only happened in the last 3 years. Grabe, And I no? was already 42 Mm-mm. when that started. So it's never too late for those who wanna start late in life. And also, if you're younger than me, how much more is it better for you? Diba na magsimula ka ng maaga? That's nice. Alam mo, ito, mas na-intriga din ako dito. Bukod sa runner siya, cyclist din siya, guys. Nakita ko yun sa post niya, sabi ko, hindi atleta, pero nagbabike pa uwi at papunta.
Kasi one time, this was the Netflix PH original launch mo. Yes. Na nakita ko sa one of your stories. Stalker yarn! One of your stories na pumunta at umuwi ka ng nakabike na full Nakabisikleta. pack makeup. Pero bukod doon, kasi given na artista, syempre kailangan niya ng security purposes, kailangan nakatago. Pero bakit mas pinili mong magbike kaysa sa convenience na nakasakay sa kotse? Kasi siguro, unang-una, as artista, nasa ibang level na kasi ako ng buhay ko. Dati kasi, yun yung parang, kailangan mong maging, alam mo yun, parang maiba. Para tingalain ka ng iba. Pero nandun na ako kasi sa point ng buhay ko na if I have influence, I wanna use it for, common good. Na kung kaya kong manghikayat ng mga tao to try out by commuting, mas yun yung gusto ko ng gamitan ng influence ko kaysa yung para sa sarili ko lang na para kasi sikat ko. And why do I really propose by commuting para sa mga may kaya, no? Number one, ang affordable niya. Yeah. Wala kang gas na iniisip, hindi ka nagbabayad ng syempre when you get a cab, magkano rin yun, di ba? Correct. Number two, maganda rin siya ehersisyo para sa katawan. Although I do e-biking. I don't do manual kasi pag bike commute. Ang manual ko lang, full on mechanical biking is for cross-training. Pero yung bike commute, para hindi ka gaanong mapagod, e-bike. Para makapunta ka pa rin sa mga Places na pupuntahan mo mabilis. na hindi ka na mabilis, tsaka hindi ka naman yung sobrang, wow, haggard ka na, te. Diba? Iba rin kasi yung galaw mo Iba pag yun nagbabike. Iba kapag talagang yung walang tulong yung padjak mo. So Yeah. ito may pedal assist siya. And I really, really promote this kasi I feel like ito yung pinaka cost effective para sa maraming Pilipino. At marami po akong kasabay sa kalye na mga kasama natin Na sa buhay nagbabike. na nagbabike. Correct. Na parang in my mind, sana naman malaman nila na hindi ito parang mas mababang uri ng transportasyon. Kasi may ganong pananaw yung iba na feeling nila pag nagbabike commute ka na parang, Walang pera. yan, walang pera, ganon, or something. Parang gusto ko pakita sa kanila, hindi kahit may pera ka o wala kang pera, sama-sama kayo. Yung Correct. pagpadyak is a good way to get you to where you're supposed to go. That's nice. O alam nyo na ha, ang nakuha natin doon, si Rica Peralejo ay may pera. Ay, hindi naman! Ay, hindi. Pero syempre privilege. Ayoko naman sabihin kasi na, 'di ba? I'm still privileged compared to correct. many of our kababayans. And yung mga kababayan natin na hindi gaanong yung mga medyo nahihirapan sa buhay, gusto mo rin silang i-encourage na, Correct. kuya, hindi porke mas may pera kami sa'yo, 'di ba, na mas nakakaangat na talaga na hindi na tayo magbabike. Oo, Ang saya na- kaya magbike. Exact. At yun din, ang dami ko ring nakikita Totoo. sa bike na hindi ko nakikita sa loob ng kotse. Oh, nice. Mas naiintindihan ko talaga yung Pilipino. Kapag nagbibisikleta ako, tulad nitong Pasko, nung nagbibisikleta ako, sabi ko, grabe no, pag Pasko, ang ingay-ingay na ng Pilipinas kahit gabi. Ibig sabihin, masaya sila. Tayo yung tao na kapag dumarating na yung Pasko, yung parang lagi na lang gabi-gabi may party. Oo. Ganyan. Na hindi ko napapansin yun pag January, February, ganun. Iba yung kalye kapag December. Ay, Ganun. nako, ang nakakatuwa at ang dami talaga na kwento ni Miss Rica at sobrang hindi ako pa makapaghintay. Pero, babalikan natin yan maya-maya sa ating Facebook Live. But for now, syempre tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Okay, naka-Facebook Live na po tayo ngayon at naka-music na tayo ngayon sa radyo. Hindi ko siya, tinanggal ko na kasi hindi kita maririnig. Hindi niya ko narinig. Wala akong nadidinig So sabi ko, ma-fold ka sa akin. Okay, sige. Ayan. Okay. Thank you. Ayan. Okay, ayan. Magbasa na tayo ng mga comments natin for today. Naka-live pa tayo ngayon, Francis. Hello? Okay, sige. Ayan, magbasa tayo ng comments, Miss Rica. Ang Sige. ganda ng sinabi mo kanina na yung pagbabike talaga. Alam mo, ang laking factor nun, bukod sa nakakatipid ka, ang gandang exercise na sa katawan. Oo. Diba? Kahit pa yung kahit yung e-bike lang. Kasi akala mo, e-bike ba, wala ka ng may padjak pa rin kasi yun eh. Oh, yeah. Pwede mong actually i-adjust yun kung mahirap o madali. Okay. So,
kapag pupunta ako sa event, madali. Oo. para fresh pa. Oo. Pero kapag yung errands lang naman, pupunta ako sa grocery, Oo. ginagamit ko na rin siya as exercise. Nice. Ang galing, ang galing. Oh, diba? Ayan. Anong nakalagay dyan? Ayan. Ay, nag-recover siya from TBR. Kaya nga Congratulations! Congrats! Grabe sa lahat ng mga... Ay, ayan, asawa ko yan. Saan? Si Joseph. Hello, Sir Joseph! Shout out daw mula sa kotse. So, hi to my husband, Joe, and my kids. Ewan ko kung nagising ni si Bunso, si Manu, pero si Philip nandyan din. So, yun Hello! yung aking 3 boys sa kotse na yan. Diba? Nakakatuwa. Ayan, batang 90s crush. Diyos ko, sino ba naman ang hindi magkakaroon ng crush dito kay Miss Rika? Kung lalaki din ako, crush ko rin to eh. Diba? Ayan na, gising na. Ang anak mo si Gising Philip na at si ba? Manu. Ayan. Hello! Oo. Ang aking mga anak, nandyan sila. Hinintay nila ako. Diba? Dahil naka-health break din ang aking panganay. So, wala siyang school din today. Oh, yeah. Holiday din po kasi. Eto na, Miss Rika, ang last question natin. Since ang mga nakikinig din naman sa atin ngayon, feeling ko gusto na rin humaba ang buhay at magpasarap na kayong lahat, 'di ba? Ito rin naman yung gusto na, ang goal nating lahat, 'di ba? Having a good health, invest in Yes. our health. Bago ka mag-invest sa kanya, mag-invest ka muna sa sarili Tarush! mo. 'Di ba? So ito, para sa mga tinatamad ngayon at nakahiga pa rin sa kama, bakit worth it pa rin gumalaw kahit kaunti lang? Alam nyo, bukod sa, kasi syempre, di ba lagi natin sinasabi, magiging healthy ka kapag ginawa mo to. Number 1 benefit talaga yon na magiging maayos yung sistema mo. I mean, like, all over, bubuti yung pag-iisip mo, bubuti yung katawan mo. Pero alam nyo, siguro hindi nyo masyado pang nakakita sa umpisa ng inyong fitness journey, no, ay yung magiging masayahin kang tao. Akala kasi ng mga tao, mahirap lang eh. Be, I agree. O, di ba? Benay na tawag. I agree. Diba? Iba yung, lalo na for running, iba yung Oo. nare-release ng endorphins. Endorphins. Yung tinatawag nilang happy hormones. Akala kasi, syempre sa una, hindi naman ako magsisinungaling sa inyo. Mahirap talaga. Kapag nagsisimula ka pa lang sa kahit na anong bagay, hindi naman agad-agad may enjoy mo siya eh. So, tsatsagain mo lang yun in the beginning. Pero kapag ka nasanay at nasanay ka na, mahanap mo na yung sabi nga nung aking sinusundan na yoga instructor, si Adrian, si Yoga with Adrian, sabi niya, find where it feels good. So, nung minsan kami tumatakbo ng anak ko, sabi ko, you don't have to run fast. Sabi ko, you run in a way that makes you feel good. Sabi ko sa kanya, kasi kadalasan ang iniisip natin kapag exercise, mahirap, ganyan, kasi pinapahirap natin. So, hanapin natin yung sweet spot kung saan, alam mo, bumubuti yung pakiramdam ko dito. So, find where it feels good, and I bet you talagang ikaw nang magiging addict. Parang kami. Correct. Kami, hindi na namin kaya. Parang hindi na po kami talaga normal na tao kapag hindi po kami nakatakbo, ganon. Correct. O, yan na. Guys, galing na yung kay Rika Paralejo. Kahit pa ulit-ulit na akong nagsasabi dito na tumakbo ka. Kasi araw-araw ko talaga sinasabi yan. O, ako nakatakbo na, ikaw, nakatakbo ka na ba? Ang ganda nun, find where it feels good. Yes. Ma-inspire na rin kayo doon sa mga videos ng nag-TBR, di ba? Kasi yeah. parang for you to be able to, and it doesn't have to be as long as 42. It can be just as simple as 5 or 3 kilometers na parang dati ba, naisip nyo, makaka 3 kilometers kayo? Hindi naman. Tapos nung natapos mo yung 3, natapos mo na yun, gusto mo yung 5 uy, pwede na akong mag-5. Unti-unti lang. Walang taxing naghihintay sa labas na tumatakbo yung metro. You can take your time. Correct. If it takes you years to get to your 10 kilometers, that's fine. As long as you move. The important thing is you move. Oh my gosh, that is so nice. Diba? Again, thank you so much, Miss Rika. At sa mga inspiring words mo, ayan baka naman, pwede ka na namin kayong mabudol tumakbo. Yes! Sinitingnan ko nga Sana meron diba? tayong mabudol tonight. Ayan is she Rika? Siya po si Miss Rika. Yes, Diba? it's me. Ayan, si Kim Chino Binatika, one of our DJs dito sa Love Radio. Saan? Sorry. Sabi niya, Ayun. Hi, Miss oo. Rika, welcome Hi! sa Love Radio. Hi! Oh. Hi! Diba? Tumatakbo na ba siya?
Hindi pa, pero bubudulin ko na yung malapit ko. May nabudol na akong dalawa na Very DJ. good. Pag hindi ako titigil hanggat hindi ko nabubudol lahat ng DJ dito. Oo, yan ang role natin dito. Budulin Diba? silang lahat. Correct. Oh, Miss Rica, where can we follow you? And if ever meron kayong any ganaps, coming Nako. ganaps, go. Yes, follow nyo lang po ako sa aking Rica Peralejo lang yata yun. Hindi ko na memorize. Rica Peralejo Bonifacio ba or Rica Peralejo? But I'm on Instagram. I'm also on Threads a lot. And then I also have a Facebook. And then if you have the time, just go and check out Well and Wise on Instagram. That's my brand. And dun kami naman ng asawa ko gumagawa ng iba-ibang courses, classes, workshops. Oh, nice. Yes. Well and wise. Yes, I have to check alam that. mo na kasi may wellness. Kaya nga, So, I love it. kailangan talaga I love tie that. up ng ating utak, katawan, isip, at ang ating mga binti. Dapat nag-ano yan, we move as a Yeah. whole person. Ang ganda. Again, maraming salamat, Miss Rica. Thank you for this so much. Nice opportunity. to meet you. Nice to meet you too. O ayan na mga kabisyo, magmula kay Rica Peralejo na talaga namang bukod sa maganda, fit na fit pa. Huwag na kayong magtaka kung mula 20 hanggang ngayong 40, ganyan pa rin ang itsura niya. Alam niyo na ang sikreto, ha? Anyway, maraming salamat sa mga ayun pa, shoutout daw. Hello. Kay Ay, Anthony. Anthony, yes. Ayan. Hello, Anthony. Member din po ako ng Health and Wise, Miss Rica. Oh, Mika, thank you so much. Ayan. Bike ulit tayo, Miss Rica, sabi ni Serious Offender. Yes! Go! Sino kaya to? Nakasama na ba kita sa Feeling ko nakasama ko na yun sa kalye. Baka Na, ang dami kong ganyan. Correct. Oy, Miss Rica. Oy, hello. Ganyan-ganyan lang ako. Correct. Anyway, guys, maraming salamat po. Tayo mag-i-end na. At maraming salamat again, Miss Thank Rica, you. for the opportunity. Again, guys, maraming salamat. Kami exit na. Bye, everyone. Happy Chinese New Year. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi,
na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro
Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo ba tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hate na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends?
Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to?
Chino! And yes, mga mahal, ako yung nagbabalik. Oo, teka nga, nasa na ba yung mga tugtog ko sa buhay? Tama yun yung pagkakarinig. Nagbabalik na po DJ Kim Chino na talaga nga namang may narinig sa aking tenga kaya ako'y biglang naghikahos. Nagbabalik na po ang Spicy Open nyo at syempre balik na tayo sa ating programang Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At di ba nga sabi ko sa inyo, dapat kung ikaw ay gustong magka-jowa, dapat may mga preparation na ginagawa, may mga paghahandang ginagawa. Hindi yung dali-dali, di ba? Papasok ka or gagawa ka ng desisyon sa buhay na talaga nga namang hindi ka naman sigurado. Totoo yan na sa lahat naman ng aspeto mapa-career man yan, mapa-love life, dapat may mga preparations. Kaya tonight sabi ko nga kanina, ibibigay ko ang 3 basic preparations para magka-jowa ka na. O, ito na. Sabi ko kanina una, isa sa mga preparation para magka-jowa is dapat kilala mo ang sarili mo. 'Di ba? Kapag kilala mo yung sarili mo, alam mo yung values, 'di ba? Alam mo yung values mo, alam mo yung mga standards mo, alam mo yung gusto mo, alam mo yung non-negotiables, hindi ka magsesettle. Hindi ka magsesettle sa maling tao. Hindi ka magsesettle sa mga bare minimum. Hindi ka magsesettle sa taong hindi ka naman siseryosohin. Diba? Kapag alam mo yung worth mo, alam mo yung sarili mo, alam mo kung sino yung dapat sugalan. Alam mo kung sino yung dapat mahalin. Diba? It's a preparation para naman magka-jowa ka. O, diba? Sa panahon na kung saan malungkot na sa politika, malungkot na rin ang mga gastusin, malungkot na rin ang sweldo mo, 'di ba? Doon na tayo sa love life na kung saan sasaya tayo. 'Di ba? Kaya preparation, alamin mo yung sarili mo, 'di ba? Alamin mo rin kung gusto mo talaga ng mayaman. 'Di ba? Kasi maraming tao ngayon, gwapo, maganda, pero hindi ganoon kayaman. Diba? Pero kung kaya mo naman i-lights off, doon na tayo sa mayaman para hayahay ang buhay. At ang pangalawa, mahal, na preparation, no? Preparation para magka-jowa ka na. Aba, syempre dapat masaya ka kahit single ka. Ano ibig sabihin nito? Always remember na wag natin idedepende yung kasiyahan natin sa ibang tao. Na kapag single ka, dapat masaya ka sa sarili mo. Kasi kapag ang requirement mo ay kasiyahan mula sa ibang tao, ay naku, magiging dependent ka sa tao na talaga nga namang hindi mo naman masasabi kung permanente sa buhay mo. Dapat ikaw mismo, no, sa sarili mo mismo, alam mo kung paano pasayahin yung sarili mo. Kasi hindi lahat ng tao ay seryoso, hindi lahat ng tao ay magi-stay sa buhay mo, at hindi lahat ng tao tamang tao. 'Di ba? Paano kung sumugal ka na naman sa maling tao? Hindi na healthy yan. Imaginein mo, sinama mo sa sistema, siya yung dahilan kung bakit kang umingiti. Paano kapag nawala, iniwan ka? Ang ending, lugmok ka na naman. Diba? Kaya preparation yan sa pagjojowa Preparation na dapat alam mo kung paano pasayahin yung sarili mo. Alam mo kung paano kilitiin yung sarili mo. Paano patirikin ang mata mo ng sariling sikap. Bakit? Alam mo kung paano mag-self-massage. Yun yung ibig sabihin ni Kim Chino sa pagtirik ng mata. Di ba? O bakit? Minamasahe mo naman talaga yung sarili mo, di ba? O aminin nyo, wag nga kayo dyan. Anyway, mahal, meron pa ako isa dito. Meron pa ako isang bala. At nakalive po pala kami sa Facebook at TikTok ng 90.7 Love Radio Manila. Kung gusto nyo mag-online kulitan, punta na kayo doon. Nakalive na kami. But for now, hiningal ako ron. Balik muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Tama na eh. Parang bato. Ano yan? Inuman na. Hi, mahal. Good evening. Mayong gabi. Mayong gabi. Hi, Abby. Hi, Michael. Hi, Arlene. Lobat ako. Mayong gabi. Mayong gabi. Teka lang. Napadaan lang na painom na. Naririnig nyo ba yung kanta ko? Ayan, nakikita ko na ang mga comments nyo. Hi, Ashanti! Nag-charge kasi ako. Charge kasi ako. Shot na. Pumayat ka, Kim Chino. Uy, nagbawas ako ng timbang. Nagbawas talaga ako ng Nagbawas ako ng timbang kasi nakita ko. Ang dami kasi nagpapadala kay Kim Chino ng pagkain. Ang ending, lumobo. Lumobo, kaya nagbabawas ako. Ay, Kim Chino, gwapo mo pala. Maraming salamat. Hi, Ann. Uy, si Jennifer nandyan, pati si Janine, shoutout natin. Maayong gabi sa inyong tanan. Hello, Kim Chino. Uy, maraming salamat sa mga pumupunta sa natin, sa mga live. Pati na rin yung mga sumama sa akin sa pati na rin yung mga sumama sa akin sa YouTube. Kasi meron kaming YouTube live eh. Yan eh, every Tuesday tsaka Friday. Yan. Maulan Maulan ba kayo? Umuulan ba? Umuulan ba sa inyo? Sabihan nyo nga ako. Tagasan kayo tapos kung ano yung weather. Chat nyo nga. Uy, nandiyan si Jemily. Hi, Jem. Kamusta? Mikey, hello. Jen, hello. Paul, hello. Sino pa to? Si Jenny. Wala naman dito sa Sulu. Uy, wala naman, sabi ni Bluesy. Oo nga no. Ewan ko dito sa Manila, manaka-naka yung pag-ulan. Umuulan-ulan na dito sa Manila. Santo Tomas, Batangas, cloudy lang. Minsan okay lang yung cloudy, no? Okay na yung cloudy. Yung presko lang, 'di ba? Lalo na pag gabi, okay na yung maulan dito sa Isabela. Sa Sampaloc wala naman. Tumila na raw dito sa Muntinlupa, sabi ni Chean. Iloilo, umuulan. Ano na ba? Tag-ulan na ba? Hi, Jessa. Hi, Justin. Maraming salamat. Sa Palay City, wala namang ulan so far. Oo. Cuddle weather, pero wala namang kakadel. Try ko manood ulit next. Oo, magpo-post naman kami kung kailan eh. Magpo-post kami kung kailan. Kasi special live yun special live. May mga ginawa si Kim Chino na hindi nyo na nakikita kapag normal na live. Watching from Brunei. La DJ, parang kamukha mo. Parang, sino? May kamukha na naman ako artista. Sige nga, comment nyo nga sino kamukha artista ni Kim Chino. Patingin nga, patingin. Patingin, madalas kong marinig yan eh. May kamukha kang artista, Kim Chino. Comment nyo nga, patingin. Sino kamukhang artista ni Kim Chino? Sa Cebu, umuulan. Uy, mag-ingat kayo kung umuulan umuulan man. Si Sanjo. Uy, naririnig ko nga yan. Hawig ko raw si Sanjo sa labi raw.
Kamukha mo si Ronnie. Ganda ng teeth mo. Uy, maraming salamat. Tinaalagaan ko yung ngipin ko. Kamukha mo si... Sino? Grabe naman maasim yun. Maasim daw si Sanjo. Loko-loko ka. Bakit mo naman naamoy? Kahawig mo si Ano? Teka lang, bilis. Best asset mo yung ngipin mo. Oo, inaalagaan. Kaya inaalagaan ko yung ngipin ko talaga. Tag-ulan na, lugi walang kakadil. Totoo, no? Kamukha mo si Lee Min Ho. Kaya pwede na siguro to. Kamukha mo si Sung Joong Ki. Yan gusto ko eh. Kaya ako nagla-live gabi-gabi. Inuuto-uto nyo ako eh. Gusto ko. Inuuto-uto ako. Ganyan ginawa sa akin ng ex ko eh. Kulang ako sa aruga. Puro Koreano yung sinasabi nilang kamukha mo. Kailan ka sasayaw ng hawak mo ang beat? Kailan ba to? Nung nagano kami, naghatid saya, sumayaw kami ng hawak mo ang beat. Uy, ang saya kaya nun. Abangan nyo yung hatid saya namin San Juan naman. Yung mga taga San Juan, patingin nga kung may taga San Juan dyan. Press 1 kung taga San Juan ka. Di ba may wata-wata sa San Juan? Magwawata-wata sa San Juan, di ba? Punta kaming San Juan. Love Radio, pupunta ng San Juan, libreng concert na naman. Grabe, ang dami naming nakilala at na-meet sa personal dyan sa Muntinlupa. Pero this month of June, ay nako sinasabi ko sa inyo, San Juan naman kami. Ang cute ni Ma'am Nicole. Oo, cute talaga nun, bait pa. Si Park Ji-hoon, kamukha mo Kim Chino. Gwapo niyo naman, DJ. Mag-topless na kayo, Lord. Sa San Juan, gusto niyo naka-topless si Kim Chino. Sa QC po ako. Uy, shoutout natin mga taga QC. Sayaw ka naman, mahal. Ano sasayaw na naman? Ako na lang mag-alaga sa'yo. Uy, nandiyan si Alexander. Shoutout natin si Alexander. Hi, Maylin! Nice to see you again. Taga Pasig ako, sabi ni Ann. Uy, sayang nag-concert na kami dyan sa Pasig. Gwapo mo naman sa personal. Uy, maraming salamat. Actually, marami ako na-meet na Chino Pops. Oo, ang dami ko na-meet na Chino Pops dyan sa Muntinlupa. Ang babait ng tao dyan sa Muntinlupa. Sama ako. Punta nga kayo sa San Juan. Bigyan namin kayo ng Aegis. Bibigyan namin kayo ng Aegis. Dadali namin yung Aegis dyan sa inyo. Super pogi ni Kim Chino sa personal. Yan yung gusto ko, Chean. Inuuto mo ko. Kailan flight ni Chean? Sabi ni Janine, sama ako. Sige, punta nga kayo, San Juan. G? Fiesta ng San Juan, pupunta kami. Magpapamigay kami ng mga papremyo. Katulad lang din ng binigay namin sa Muntinlupa. Ano yung binigay namin? Nagbigay kami ng appliances. Ang dami nanalo. May mga microwave, oven, tapos nanalo rin ng speaker, di ba? Tapos nagpamigay din kami ng cellphone, pera. Tas libre pa yung concert nila. Talaga nga naman, Muntinlupa Muntinlupa can attest that. Uy, taga Davao daw si Iroy. Hi sa mga taga Davao natin, mga Davaoenyo. Nice to see you here. Mga mahal natin na talaga nga namang iba't ibang lugar sila. Kailan kayo maliligaw sa Fairview? Sa Fairview, wala pa pero ayun nga yung next namin. Ang next namin is San Juan. Di ba nga magkakaroon ng basaan sa San Juan? Di ba? Magbibigay kami dyan ng libreng concert. Ang Love Radio Manila pupunta ng San Juan. Di ba? Uy, shoutout natin, ang daming tao sa Facebook. Shoutout natin. Uy, mga magpapa-shoutout yung mga nasa biyahe or di kaya gulatin nyo yung mga kasama nyo sa biyahe. Diba? Babatiin natin.
Oh, sabihin nyo lang yung pangalan. Excited na ako sa San Juan. Oh, tara. Sa Taguig ba tapos na kayo? Hindi pa kami sa Taguig eh. Taga Oriental Mindoro naman si Jerry. Dito po kami sa Antipolo, sabi ni Edwin. Ako na lang alalay mo, Kim Chino. Naku, hindi ko kailangan na alalay. Baka mapapagod ka pa, mababiyahe ka pa na. Okay na yun. Kumain ka na ba, mahal? Hindi pa eh, pero merong pizza dun. Na-miss kita, Kim Chino. Oo, na-miss ko rin kayo. Maraming salamat Maraming salamat sa pagsuporta. Pabati naman. Uy, guard daw sila sa BGC Taguig. Kasama niya raw na mahilig. Mahilig saan? Ha? Shoutout natin yung mga guard natin dyan sa Taguig. Sana makita kita in person. Oo. Ako rin nilook forward ko rin makita kayo. Pabati naman si Pepe Rondina. Grab driver daw nakikinig sa atin. Shoutout natin yung mga galing radyo tapos pumunta ng live ni Kim Chino. Maraming salamat Actually marami pang hindi nakakakita sa itsura ni Kim Chino, kaya sinasabi ko lagi kapag magla-live ako sinasabi ko sa ere or sa radyo. Nagugulat sila. Minsan nga may mga nanalong love no snow boundary sa amin. Kasi nga kapag nagparehistro o di kaya nahuli namin nakatutok sa Love Radio, binibigyan namin ng 1,500 pesos. So kiniklaim nila yun in person. As in dito kiniklaim nila in person tapos, hala Kim Chino, ikaw pala yan! Hala Kim Chino, bata ka pa pala. Bakit? Tunog matanda ba ako? Tunog matanda na ba ako sa radyo? Grabe, tawa mo palang nakakabuhay na. Shoutout natin Actually, kapag nakikita ko in person or may mga namimit ako in person, sabi nila, Kim Chino, ganyan pala talaga tawa mo sa personal, no? Hindi naman yun. Akala nila minsan effects daw yung tawa ni Kim Chino. Meron akong ginagamit na tawa effects, pero may tawa talaga si Kim Chino na. Oo. Hoy, nandiyan si Ruth. Hi, Ruth. Shoutout din natin taga Saudi si Lesmi. Kain ka na, mahal. Mahal, kakain na ako maya-maya. Bye, dude. Shoutout natin from Barangay Kahipos, Lawang, Northern Samar. Shoutout natin si Rudy. Northern Summer pa siya. Paano ba tumawa ng walang sounds? Minsan wala naman sound talaga yung tawa ko. Di ba? Kain ka na, mahal. Uy, sige, mauna na kayo. Hi, Jim. Hello. Maayong gabi. Main ko na to. Wala nga wala ngang nag-aano eh. Sige na, mahal. Sige na. Baka meron pang kachat si Boy D. Wow! Nakita ko kanina, Boy D Talagang bakit kailangan mo pang ihatid pababa Wow! Magre-record pa kasi ako. Anyway, mahal, end na muna tayo ng live, pero wag kayo mag-alala, hanggang 9pm pa naman ako. Hanggang 9pm pa ako sa 90.7 Love Radio Manila, kaya tumutok na kayo doon. But for now, bye-bye na muna. Maraming salamat, mahal. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio Basic.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Kumikinang na Tambalang ni Coliala,
at Diego Bandido. Teka lang yung dighay ko. Amoy bopis. Na-distract ako sa sarili kong dighay. Ano ba yun? Inom tayo ng tubig kasi. Amoy bopis. Magandang araw po, Nicole and Diego. Tago niyo na lang po ako sa pangalang Pia, bagong kasal at aspiring domestic goddess. Ano yun? Hindi ko nga din alam. Baka it's a thing ba sa mga sa inyo sa mga babae? Akala ko nga Hindi mo alam Aspiring domestic goddess? Ano yun? Ay baka, ewan ko. Gusto ko lang Disney princess, pero hindi ko alam yung aspiring domestic goddess. Siguro parang Disney princess. Siguro. Domestically, parang, hindi ka, parang, basta yun, wait lang. yun. Basahin na lang natin para Okay, mag-gets sige, natin. Kasi wag mong ini-English kami. Nasa-stress kami. Anyway, wala naman po akong suliraning kailangang ihingi ng payo o mabigat na dinadala na kailangang ibahagi. Naisipan ko lang pong ibahagi sa inyo ang isang nakakakilig na eksena bilang isang bagong kasal. Ganito po kasi, lumaki po akong Disney princess. O ayun. Okay, lumaki siyang Disney princess. Hindi po talaga ako pinapagawa ng mga gawaing bahay. Solong anak po kasi ako tapos menopause baby pa. Ang tagal daw po akong hinintay ng parents ko at buong akala talaga nila hindi na sila bibiyayaan ng anak. Kaya naman sobrang alaga po ako while growing up. Hindi po ako pinaguhugas ng plato kasi baka daw po may mabasag at masugatan ng kamay ko. Huwag daw po akong magwalis dahil baka hikain sa alikabok. Huwag daw maglaba at masisira ang kamay. Kaya naman po nang ikinasal ako, wala talaga akong kaalam-alam. Tanggap naman ng mister ko na hindi ako maalam sa gawaing bahay. Pero dahil gusto kong magpa-impress, naisipan kong maglaba last weekend habang tulog pa siya. Kinikilig-kilig pa ako habang nilalagay sa washing machine ang labada. Hiniwalay ko ang puti sa dekolor. Basic. Nakapaglaba naman ako ng matiwasay pero nang kunin ko sa dryer yung paboritong polo ni husband, namutla ako. Puti kasi yun pero naging pink. Hindi po baby pink. Matapang na pink. Yung bang pink na may attitude. Para na siyang white na nagmahal, nasaktan at naging pink. Alam mo, pwede ka mga DJ ng Love Radio. Ang cute mo magsalita. Pero alam niyo po, sa halip na magalit, sinuot ng asawa ko yung white na polo niya na naging pink last Monday. Maganda nga daw. It softens his aura. Yan. Natawa na lang kaming dalawa as in sumakitan siya namin kakatawa. Dahil dito na-realize ko na love shows in the most unexpected ways. Minsan pala yung pagmamahal hindi lang na ipaparamdam sa bouquet of flowers, sa mamahaling date, at sa iba pang grand gestures. Minsan na ipaparamdam din siya ng isang white na polo na naging pink. Ito talaga yung simbolo namin ng pagmamahal, pag-unawa at pagtawa sa mga sablay ng buhay. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko and happy weekend, kumikinang na tambalan. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Pia. Ay, Pia. Nice naman. At least this is a nice, correct, nice story to end the week. Good vibes. Good vibes siya. Kasi starting Monday next week, mga katatakutang kwento na tayo. Mapapasigaw na naman si Nicole Ayala sa mga eksena. Pero ito, nakakatuwa na nakakakilig, diba? So, and alam mo, sa totoo lang, yung asawa mo could have reacted two ways Pwedeng yung reaction niya ngayon na, ay, hindi, maganda nga It softens my aura. Mukha ako matapang pero dahil nag-pink ako parang lumalambot. Hindi masyadong matapang yung dating. Or, pwede ka rin niyang inaway. Diba? So, yan yung sinasabi natin na yung mga choices natin sa buhay can make or break a person. So kung bawa ngayong araw na ito, choice mong manira ng kapwa, yung bang wala naman siyang ginagawa sa'yo, sisiraan mo siya or pagsasalitaan mo siya ng hindi maganda.
it can make or break that person eh. Oo. Or it can make or break that person's weekend. Nasa halip na ma-excite siya sa weekend, makakapagpahinga, iisipin niya yung pang-insulto na ginawa Oo. mo. At hindi lang Dadamdamin yan, niya. Bit-bit niya yan, dala-dala Correct. niya. At hindi natin alam, tama ka dyan sa Oo. bitbit, hindi natin alam kung yung trauma ng O yung past niya. Correct, bigla magre-resurface. Biglang nahilom na yon, tapos biglang tinamaan, na-trigger ulit. Bumalik. Hindi natin alam. So, it's always a choice. Kaya, alam nyo po, kahit na minsan nakakainis yung mga ginagawa ng ating mga partners, may mga bagay na pwede na lang din nating palagpasin. Kasi wala naman po talagang taong perpekto eh. So, pwede din naman talaga na na palagpasin na lang. Total naman, naging pink lang naman. Although favorite, ganyan, edi hindi natin alam eh. Parang katulad lang nung na nagluto ako noon. Kaya hindi na ako nagluto eh. Tagakain na lang talaga ako. Parang katulad nung sinabi ko sa yung nagpapasexy ako. Tapos sinuot May ko yung bunny, bunny na Playboy. Pero yung buntot nilagay ko sa harap. Pinagtawanan ako ng asawa ko. Simula nun, ayoko na ng pasexy. Pasensyahan mo na yung lola kong panty. Kasi ayoko ng pagtawanan. Pero hindi masama yung loob ko nun. I mean, ibig sabihin, your reaction ay pwedeng maging dahilan kung paano mag-flow yung inyong relationship, how it will go. So, for example, yung dating yung nag-attempt din ako, hindi kami yayamanin, pero hindi rin talaga ako masyado nagluluto noong araw. So, hindi rin ako masyadong na-train sa pagluluto. Basta yung niluto ko, hindi kasi sila sure kung ano siya. Kung menudo, afritada, or caldereta. Kasi naman pare-parehas naman pula yung sarsa, di ba? So parang ganun. So nung hinain ko siya, yun yung tanong. Ano siya, 'di ba? Alam mo yan, in fairness, parang gusto namang maging mabait about it. Pero pagkatapos nun, parang feeling ko, yung attempt ko na magluto, parang hindi masyadong na-appreciate. Hindi ko na inulit. So simula noon, tagakain na lang ako. So yung mga ganon, for example, yung anak mo na nakabasag, for example, ng baso. Pwede namang hindi mo hinamak yung buong pagkatao niya. Correct. Para lamang sa isang baso. In the first place, magkano ba yung basong niya na pinaglalaban mo? Kahit pa sabihin nating namana mo pa yan sa lola mo, yung basong yan, ganun siya kahalaga. Paano yung feelings ng bata? Yun. Hindi ba mahalaga? Hindi natin alam. Yung baso, kahit anytime pwede yan mabasag. Feeling ko nga kung bisita yung nakabasag ng baso, hindi ka magagalit okay lang yan. Wala yun, di ba? Okay lang yan. Marami kaming ganyang baso. Pero nung yung anak mo na yung nakabasag, Diyos ko, yung mga sinabi mo. Grabe na yung mga binitawan mo na hindi mo alam, posibleng dalhin niya ng maraming taon. 'Di ba? Alam mo, mababaw yung kwento ni Pia, pero malalim din talaga yung hugot niyan sa totoo lang. Always choose to be kind. Yes, always. At actually doon mo palang makikita sa mga ganyang na talagang match made in heaven talaga kayo ng asawa mo kung ano yung magiging reaction niya na yung pagtatawanan na lang. Correct. Diba? Iti-take siya na soft para nang sa gayon doon nyo rin makikita na yung magsisimula yung, lalo kay Pia, di ba, bagong kasal, magsisimula yung dynamics ninyong dalawa. Totoo yan. Pero ayaw namin basagin, Pia, yung mo ha. We don't want to burst your bubble or basagin yung kaligayahan mo. Pero marami kayong pagdadaan ng pampagsubok. Siyempre, nag-uumpisa pa lang kayo, di ba? Mga ganyan. Dadating yung araw, sa totoo lang, na pwedeng mairita na talaga siya. Pwede ngayon, cute, nakakatawa, tapos inuulit-ulit mo, ganun pa rin, mabubwisit. Mabubwisit na yan. Tatawagin ka na niyan tanga. Kaya importante sa pag-aasawa, yung we learn something sa, halimbawa, nangyari, itong pagkulay pink ng puti. Dapat, hindi lang basta pagtawanan. Na masaya kayo, dapat matututo ka rin. Correct. Din. Kasi kung may leksyon ka rin totoo makukuha. yan. Kasi kung tutusin, paborito niyang polo yan. At kung paborito niya yan, pinili niya yung kulay na yan. Na parang specifically, kaya ako to gusto dahil sa kulay. Diba, kunyari ikaw, bumili ka ng sapatos, Jex, o kaya shirt. Diba, kahit gusto mo minsan yung design, pag yung kulay hindi maganda sa mata mo, hindi mo siya
ayaw mo siya eh. Mhm. 'Di ba? So yung asawa mo, favorite niya 'yon, Oo. hindi lang sa design, kundi pati sa kulay. So wag mong ulit-ulitin, learn the lesson. At yung ginawa ng asawa mo, it's a gesture of love. Actually, totoo Oo. naman talaga na, sige, intindihin ko na lang. Oo. Pero sinasabi ko sa iyo, But Pia, deep inside. medyo inis yan ng kaunti. Medyo, Wala eh. lalong-lalo na kung kung halimbawa yung particular na polo na yun, medyo mahirap hanapin. Oo. Yung hindi na basta-basta mapapalitan. And there will come a time na kung hindi mo pa matutunan yung lesson, yung Oo. sinasabi ni Jegs, okay, cute siya, oo, tama, 'di ba? Pero learn from it. Oo. Next time, na paghiwalay mo man yung decolor sa puti, baka meron kang ginawa Oo. na naging dahilan bakit nag-pink. Ayan. 'Di ba? So you learn from that. Oo. So, yan, matututo tayo sa mga bawat mga, halimbawa, pag sabihin natin pagkakamali, ginawa nating light moment, pinagtawanan, pero dapat pa rin tayong matuto. Yes, totoo yan. Kasi mauubos din kung minsan eh. Correct, totoo. Hindi talaga sa lahat ng oras, mahaba ang pasensya niya at Oo. naiintindihan. What if dumating yung time? Sana naman hindi. Kasi mukhang ngayon dahil wala pa kayong anak, Oo. kauumpisa nyo pa lang, tapos Disney princess ka, tinetreat ka niya as a Disney princess, ganyan. Mukhang kung i-judge ko yung lifestyle na meron kayo, mukhang yayamanin kayo eh. 'Di ba? Kasi pwede hindi ka magtrabaho eh. Oo. So ibig sabihin meron kang posibleng utusan. Correct. Eh what if dumating yung panahon? Tsaka yung washing machine nyo may dryer eh. Totoo, Oo. kami wala. Wala. Oh. Galit kami kapag maambon tsaka maulan kasi amoy alimuom yung mga nilabhan namin kasi kailangan matuyo ng matinding araw, 'di ba? So ganun yung life nyo, na medyo nakaluluwag-luwag. Eh what if dumating yung time na hindi na ganun? Ayan. Si minsan nangyayari yun Correct. marangyang-marangya. Tapos Oo. biglang babagsak. Hindi natin wini-wish Ang Correct. sinasabi lang natin, syempre, kapag dumating yung panahon na yun, alam mo rin kung paano mag-adjust. Sabihin man natin financially, blessed pa rin din kayo, mag-prosper pa rin din kayo, pero ito yung paghahandaan mo. Pag may anak na, Ayan. na lumabas, Hindi sa lahat ng oras. yung pagka-Disney princess, Oo. Fiona. Pupiona Kung saan maging Pupiona ka. Pupiona ka rin in time. Oo. Pwede rin namang hindi. Pwede ka naman Disney princess all your life. Ang Oo. sinasabi lang natin, ang sinasabi lang siguro namin ni Jegs na ang pagpapakasal, ang married life is really not a bed of roses. Aha. Siyempre, usually, kapag kaganyan na honeymoon stage, nandun lang din kayo. Oo, diba? enjoy nyo din naman Enjoy yan. nyo din talaga yan. Oh, as pero in. dapat yung perspective mo is paghahandaan mo rin paano pag nagkaanak kayo. Mm. Yung mga bagay na hindi mo natutunan, dapat mong matutunan ngayon in Correct. advance. Oo. Hindi yung Kahit on the papaano, fly. Oo, kahit diba? papaano medyo May idea ka na. Actually very good ka nga kasi nag-uumpisa ka na Oo, eh. yan. Na, Good job na yan. laba-laba, ganyan. So, mahalaga din naman ituro sa anak 'yun. Oo. 'Di ba? Yung mga gawaing bahay para magkaroon sila ng sense of responsibility. Tama. Kahit minsan sa totoo nakakainis kapag yung bata ang naghugas ng pinggan. Correct. Kasi doble yung pagod mo. Una, may sabon-sabon na nga. Oo. Tapos basang-basa pa yung floor. Si Princess kapag ka naghuhugas, talaga namang gusto mong saluhin na lang eh. Kasi basang-basa talaga. Yung pagsasaing na lang, yung simpleng pagsasaing na lang, di ba? Dahil rice cooker na sa panahon ngayon. Unlike sa panahon namin dati, Na talagang- kuha ka ng kahoy, Yan. mag-ano ka, tapos babantayan mo talaga kasi baka masunog. Grabe, nabuta mo yung time na yun. Ang tanda mo na. Kasi kami rice cooker na. Pag hilaw, lalagyan mo ng asin yung takip ng kaldero na Oh, konti, ganon, di ba? totoo. Hindi, tsaka di ba parang may lalagay ka pa na suka para hindi mapanis? Oh, may parang mga may mga ganon ganon. pa. Oo. Tsaka yung pagsukat ng Oo, tubig, yun na. yung sa daliri. Oo. May ganon. Alam Hindi ka din. Hindi ka nagsasaing. Kasi Bakit? thumb yung ginagamit mo. Ay, ano ba? Ano ba dito, dapat? Dito dapat. Ah, Sa okay. pangalawang guhit. Ay, di sa... Sa'yo, thumb. ano ba? Rice cooker na nga kasi kami. Hindi ko alam. Oh, may sarili siyang style. Thumb yung panuka. Pag umabot na dito. Actually, sa totoo lang, pag nagde-day off si Ate Kim, yung totoo, nininervous talaga ako. Kasi baka, kaya tinatanong ko muna, nakapagsaing ka na ba? Although ngayon, sa totoo lang mga kabisya, mas madali naman talaga ang mga chores. Oo. So wala lang, it's just a reminder na ituro pa rin natin siya sa ating mga anak. Kahit na gets natin yung idea na ayaw natin masugatan, Oo. ayaw nating mabubog, ayaw nating tumigas ang kamay, di ba? Ayan. Eh paano
paano nga naman talaga pag nawala tayo? Oo. Eh mga kabataan ngayon, bihira kumakain ng totong eh. Kasi wala nang totong. Wala. Oo, dahil nga may rice cooker na. Oo, Unlike dati sa panahon- kasi totong eh. Magkakaalaman talaga sa galing ng pagsasaing kasi kung Oo. sino ang nakapagpatutong at Ayan. hindi. Oo. Diba, inutusan ka magsaing tapos naglaro ka, tinawag ka ng kalaro. Correct. Pagbalik mo. Pagbalik mo, tutong. Naranasan namin yung mga tutong-tutong na yan. Merong ginagawa dyan, Jigs eh. Di ba yun haluan ng asukal? Oo, Tapos yan. ano na siya, parang Oo. separate na siya na pagkain. Ayan, diskarte ng madiskarteng mga magulang. Sure, Lalo. Ayan. O, so, Pia, we're Ayan. happy for you that you're very happy. Tama. Sana hindi naman namin binasag yung trip mo. Yes. Nag-real talk lang kami about Oo. married Pero life. good job yung ginagawa mo kasi nagkukusa ka na din. Correct! At good job din yung mister mo kasi Oo. he chose to be kind to Yan, you. oo. Pwede kasing hindi, but he chose to be kind. Ayan. O siya, maraming salamat muli, Pia. At hanggang dito na lang po muna tayo. Muli, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes
Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Bakit
Bakit ba? Bakit ba? Mahal ko pa. Uy, may mga ganun, no? Yung mga ang tagal ng iniwan, ang tagal ng pinagpalit, ang tagal ng sinaktan, pero hindi pa rin nakaka-move on. Shoutout natin yung mga hindi pa nakaka-move on dyan. Shoutout natin yung mga sinanay tapos bigla na lang binitawan sa ere. Shoutout sa'yo. Anyway, nagbabalik na po ang spicy opa mo, DJ Kim Chino. Kim Chino Imnida. Di ba ganun tunog ng Korean? Annyeonghaseyo, Kim Chino Imnida. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga sabi ko sa inyo, ibibigay ko yung mga basic preparations para magka-jowa ka na, di ba? Aminin natin at the end of the day, minsan gusto mo magka-jowa pero hindi ka handa. Minsan hindi porket alam mo yung pakiramdam na jowang-jowa ka, pero hindi ka naman handa, sayang lang yung landi mo kasi at the end of the day, baka maling tao ang iyong ibigin. Di ba? Maraming ganyan. O, recap na tayo. Sabi ko kanina, kung gusto mong magka-jowa, dapat prepared ka. Kaya naman, ito yung mga basic preparations para magka-jowa ka. Unang-una, sabi ko, know yourself. Dapat alamin mo yung values mo, alamin mo yung goals mo, alamin mo yung mga non-negotiables mo, 'di ba? At the end of the day, dapat firm ka na sa decision na magjojowa ka pero alam mo kung hanggang saan ka lang. Alam mo yung mga standards mo, 'di ba? Tanungin mo yung sarili mo, ano ba hinahanap mo sa partner? Ang hinahanap mo ba yung mayaman? O hindi kita masisisi sa hirap ng buhay ngayon. Ako nga wala pa akong gas ngayon. Magpapagas pa ako, imagine mo, di ba? Kaya puro trabaho lang ako. Kasi dapat alam mo yung jowa na gusto mo. Alam mo yung kailangan na ibigay niya or added value sa buhay mo. Kaya go ka na dyan kung gusto mo ng gwapo and maganda and at the same time mayaman. Support ako dyan. Pero rest assured or dapat alamin mo na mamahalin ka rin. Di ba? Alagaan ka rin. Na hindi lang ikaw lagi yung magbibigay. Di ba gano'n naman talaga yon? Tapos pangalawa, sabi ko rin kanina, mahal, na kung gusto mong magka-jowa, dapat preparation mo na masaya ka. Masaya ka kahit single ka. Di ba? Sinasabi natin na na hindi mo dapat idedepende yung kasiyahan mo sa tao or sa ibang tao. Kasi paano kung maling tao ang inibig mo? Diba? Trial and error naman talaga ang relasyon. Trial and error naman talaga ang pakikipaglandian. Trial and error naman talaga kapag ikaw ay nakikipagtikiman. Diba? Paano kung mali? Ang ending, wasak ka na naman. Kaya make sure na alam mo sa sarili mo kung paano pasayahin. Paano mag-DIY, diba? Paano magsariling sikap. Dahil mas healthy ang relasyon kapag marunong kang mag-alaga ng sarili mo or marunong kang pasayahin ang sarili mo. Di ba? Part yun ng preparation. At ang pangatlo at panghuli, dapat kung gusto mo na magka-jowa, dapat ayusin mo naman yung sarili mo. Di ba? Yung basic hygiene ba? Yung presentable ka, 'di ba? Yung kapag tumingin ka sa salamin, masaya ka at the same time nasasarapan ka sa sarili mo, 'di ba? Totoo naman yung ganun. Dapat may self-care ka. So, paano mo mamahalin yung ibang tao kung sarili mo hindi mo mahal? 'Di ba? Paano mo magugustuhan makita yung sarili mo kung yung nakikita mo sa salamin, hindi ka naman komportable o hindi mo naman gusto? Ganun lang ka-basic yun. At the end of the day, dapat mahal mo yung sarili mo bago magmahal ng tao, ng ibang tao. Okay? Always remember na dapat presentable, dapat malinis, dapat mabango. Ano ako sinasabi ko sa inyo, kapag ako nakipag-date, lahat ng pabango gagamitin ko.
Ganun ako meron akong collection of fragrances or perfumes na talaga nga na mga idedepende or ibabase ko kung ano yung gagamitin ko sa makakadate ko or sa okasyon. Di ba? Ganun lang din sa inyo. So kung kayo ay looking forward magka-jowa na, looking forward sa relasyon, make sure na kilala nyo yung sarili nyo, masaya kayo na hindi dinidepende sa ibang tao, and at the same time, mahal nyo yung sarili nyo. Ganun lang ka-basic para magka-jowa, no? Ganyan, alam ko na yan Alam ko na yan, hinihintay ko na lang yung darating, yung tamang taong darating sa akin para magka-jowa na si Kim Chino. Diba? Sana magka-jowa na tayong lahat sa hirap ng buhay ngayon, diba? Dapat kailangan na natin ng katuwang o di kaya double income. Anyway, mahal ako'y sisibat na. Ako'y aalis na, magdadrive na muna ako. Ay, magpapagas muna pala ako. Pero kung gusto nyo akong tulungan, kung mag-aabot kayo ng panggas si Kim Chino, ay nako, malugod ko pong tatanggapin. Uy! Huwag nyo ililipat ang radyo, mahala. Ako aalis na pero susunod na po sa akin si Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number 1 Love Radio. Basic!